Ay, oh, so paano tayo nagkakilala? So, una, nagkakilala kami mga, so basically sa gig. Through 4463. Oh, so may gig yung 4463 na tambayan. So actually, wala na ako sa music. Medyo nawala ako sa music nung pandemic. Mga 2 or 3 years akong di nag-release. Pagkatapos, yun nga, kinontak ako ni KYD. Shout out, bro. Nasa Pinas na siya ngayon. Kinontak niya ako na like, yo, why don't you make music again? Mm-hmm. Tapos, at that time, may gig mga within the few months. So, yeah. Pinag-isipan ko muna kasi wala pa akong idea nun to magbalik sa music. Mm-hmm. Kasi mentally, I'm not ready. Okay. You know, I've been through a lot to pandemic, breakup, stuff like that. So, hindi ko pa iniisip. Pero, kinumbinsi ako ni KYD na bumalik sa music. Mm-hmm. And then, I did. And then, sabi niya, Tol, may gig. So, you wanna watch. Mm-hmm. So, ako naman, pagdating sa culture, I really love supporting. Supporting, yeah. You know, especially sa UK. Kasi, yung UK music scene, especially sa rap scene, hindi naman ganun masyadong kalaki. Yeah, exactly. Pero, it's there, you know. You just need to find it. Mm-hmm. So, yun, punta ako sa gig. Then, ako naman, like, mahilig ako magpakilala sa lahat, no? Kahit na shy ako, medyo introverted ako. I like to, you know, make... Mingle. Yeah, mingle and make friends. Yeah, networking, yeah. So, yun. Nag-perform siya noon and then I was like... Nasaan ba ako? Panghuli na yata ako noon na nag-perform. Yeah, nagkanta ka, tapos na, may mga collab ka rin, ganun. Tapos, like, na-impress ako sa ano mo, performance. Yeah. So, yun, sabi ko sa kanya agad, collab tayo. Yun, tapos, like, mag-one year na, wala pa ang collab. One year na ba yun? Ang bilis, almost, ha? Almost, yeah. Around, oh, ano shit, yun, almost. Mid-year ng 2023, if I can remember correctly. Shit, so yun yung tambayan na... So, 3 tambayan na nakaraan nun, no? So, yun, doon ko siya nakilala. Yeah. So, yeah, it was funny to me na nag-start ka ng... nag-stop ka ng pandemic, gumawa ng music. Oh. Ako naman, nag-restart ako nung pandemic na gumawa ng music. Oh, yeah. Shit, for kasi, real. Tawag nito, nasa Pinas pa ako nun, nung nagkaroon ng lockdown. I'm a nurse, by the way, by profession. Mm. Yung 5 days a week namin, naging 3 or 4 days na lang. Anong tawag doon? Skeletal schedule? Ganun, ginawa nilang ganun. Kasi nga mahirap na yung transportation, ganyan. Mm. So, binawasan yung working hours. Eh ako, bilang mabilis maboard na tao, pag walang ginagawa. Saan ka ba nun? Saan ka banda? I was in Quiapo. Oh, yeah. Shit. So, Manila, syempre, nagsara lahat. Pero lang sa amin, kasi healthcare worker nga ako. Yeah. So, I still heroes. They're basically the heroes sa pandemic, man. Kung naalala niyo yung full body PPE from head to toe na walang nakikita na sa'yo. Yung ano lang, naka-goggles lang na ganyan na sobrang init. Nasa Pinas pa. Wow. We wear that. We call it the bunny suit. Wow. Ah, naalala ko na naman. So, nung bang pandemic, like, kasi dito, nung pandemic, yeah, hindi kami rin makalabas, pero hindi naman siya masyadong strict. Pero may mga instances na pag every day yata yun, o every week, na pinapalakpakan namin yung mga... Napanood ko ano, nga. Yeah. Meron bang ganun sa Pinas nun? Not in my area. Wala. Oh, shit. No flowers for you guys. No, parang harsh. Sila pa ang galit na bakit kami may work, sila wala. Parang galit. Uh-huh. Eh, meron pa yung ano, my God, ito yung hindi ko makakalimutan sa pandemic na yan. She was a nurse na, probinsyana na nurse na nasa Manila. So, nagre-rent siya ng bahay doon, parang bed space basically. Tapos, since yun nga, nurse ka, lagi kang na-expose sa COVID, may... I'm not sure kung kabahay niya lang yun or landlord. Parang, ano daw siya, pinaliguan ng alcohol. Is it? So, paano yun? Para lang... Parang ang tingin nila, madumi siya. Madumi siya, yeah. So, takot sila. Ay, isa sa mga parang nakaka-frustrate na ikaw na nga yung lumalabas, tumutulong sa mga tao, kahit ayaw mong mahawa din yourself. Mm. Tapos ganun pa yung trato nila. So, yeah. Very, parang nakakainis, traumatic, ganun. So, yun. Nag-digress na tayo sa topic. Hindi, so, pero
interesting din kasi yun eh. Kasi, mm-hmm. alam mo, like, for example, for me, right? Mm-hmm. Asthmatic ako. Mm-hmm. Right? So, takot din ako sa mga taong na lumabas, mm-hmm. tapos na-expose sila, ganun. Yeah. Tapos, like, I was lalo like, that time, no, yeah, now, it's a very scary stage. Idea. So, I don't, do you think, like, may ano rin sila, may point din sila in a way, or? May point sila, pero bakit mo kasi gagawin yun sa isang kapwa mo tao? Yeah. Parang binuhusan talaga siya ng alcohol. Yeah, lalos alcohol. Na yun. Nakaka- pwede mo naman sabihin na iba, no? Yung pwede naman naman, like. Pwede bang huwag ka munang pumunta dito, or like, isolate yourself? Exactly. Parang make a, parang huwag kang dadaan dun sa communal area, something like yeah. that. Pero yung, buhusan mo ng isang parang binasbasan at, ng ano, bro. Parang binuhos na daw yung isang galon na ata yun. Tapos nagmahal pa dati yung mga alcohol, face mask. Oh, kasi lahat. Like, walang idea mga tao how to navigate this new virus. Yeah. Like ngayon na, wala na. Parang flu na lang siya. Yeah, parang ngayon yeah. Common na lang siya. Like, if you get COVID ngayon, like, okay. Parang flu na lang. Yeah. That's it. Like, it's not as, ano, yeah. life-threatening Mm-mm. tulad nung dati, no? Kasi may, yun ah, people are vaccinated na din. So, at saka alam na kung anong symptoms, ganyan. Hindi na siya as deadly as before. Yeah. So, yeah. Yun nga, dahil wala na kaming ginagawa masyado. Alam mo yung Mark Beats na, ano, 24 bar challenge. Yeah. So, nakita ko yun. Adi, gumawa rin ako ng entry ko. Oh, gumawa din ako ng entry ko doon. Pero yung shout entry ko. Shout out pala kay Mark Beats. Mark Beats, hi. Yeah. yeah, salamat sa'yo kasi doon ako ulit nag, ano, parang bumalik yung gana ko sa pag-rap. Kasi, paano ba, hindi na ako nag-rap talaga for about 7 years nung pagbalik ko from Saudi, ganyan. Parang nag-focus lang ako sa career, ganyan, and how to make money. So, nag-Saudi ka, tapos umuwi ka sa Pinas, mm-hmm. nurse ka pa rin. Nurse pa rin, yeah. Tapos, yun, nabuhayan ka nga, pandemic, tapos naisipan mo mag-rap. Yeah. Paano naman yun, like, hindi ka nag-rap ng for 7 years, suddenly you started to... And I started again. Bakit? Bakit yun? Bakit yung Mark Beats na yun? Yung topic ko sa Mark Beats is COVID. I was wearing my nurse's uniform. And I did the same. Oh, okay. COVID din. Oh, right. Ang topic ko, Mark Beats. Nice. Kasi yun yung panahon ni, ano eh, na nag-boom yung ano, mga challenges na naman na ganyan. 24 bars. Oh, so, yeah, exactly. But, pero pag pinapanood kong ulit yung video ko rin, parang ang lamya naman nito. Kasi ano lang eh, parang walang kalatoy-latoy. Tapos binilisan ko yung flow, mga ganyan-ganyan. But people loved it. I don't know why. Baka, kasi parang ang topic ko is, yan, huwag kayong lumabas sa mga ganyan. Nakakatawa siya na halatang wala lang akong magawa nung time na yon. Pero anyway, yan, nakita nung ni, ano yan, ni Ate Ayen. Okay, yeah. Do you know her? Yeah, I know yeah, her, Ayen yeah. from Australia, Pinay na ano. Rapper din, from Sandamukal din. Yeah. So sabi niya, hindi pa kami Sanda that time. Tapos sabi niya, by the way, she's Sandamukal. Yeah. Yeah. Shout out SR, Sandamukal Records. Yeah, and I used to be as LS, yeah, Lirico Supremo. So ano, may away daw before. I don't have any idea. Dun yung sa, mga old school siguro na mga nakikinig dyan or something, viewers siguro may idea at alam yung... Yun, before. Magkaaway sila. Yeah, record level. But that's old times already. Like, na-mention ko lang kanina nga kasi nga yung name niya, Sandamukal, na naka-attach as well. Yeah. So, yeah, nakwento ko lang sa kanya kanina. So, yun, nakakatawa lang na parang because of pandemic, nag-rap ako. Yeah. Doon ka naman nag-stop. Yeah, it's funny, isn't it? Tapos, ano yun, doon. Mm-hmm. Diba? Dun, so, nag-dong ka na nagtuloy-tuloy. Tapos merong ano, wala akong setup nun kasi wala naman akong alam sa pagre-record. Nagre-record kami dati sa bahay nung isang kagrupo ko sa Tulang Liriko, si Zero. So, ako pupunta lang doon, I have my verse, then magre-record ako.
wala akong alam sa ano ba yung mga DAW, mga ganyan. So, ano DAW? Ano DAW yun? DAW, D-A-W. Digital, ano na yun? Ano na ba yun? Audio workstation, audio workstation yata. Yeah. Yan. So, wala akong kaalam-alam. But anyway, nagkaroon ng ano, yun nga sabi ni Ate Ayan, meron silang finoform na parang Cypher Challenge. Finest Femsis ang pangalan. Oh. Nung page na yon, there was a page na wala akong idea, meron palang ganung page. Kasi nga, tinanggal ko na yung sarili ko sa pag-rap. Like, wala na akong plans. Pero sila Ayan, kilala mo na dati. Matagal na, sa SoundClick pa dati. Oh. So, yun. Ang tagal na namin ano, magkakilala ni Ate Ayan, 2008 pa. Yeah. But we've never met. Never. Oh, wow. Like, ever. Ang dami naming plano. Kunwari, pag umuwi siya ng Pinas, nandito ako sa Pinas, gaganyan siya. Di ba nasa Manila ka? Ay, nasa La Union ako this time. Tapos, nung ano, sabi ko, ay ate, balik, nandito na ako sa ano sa Manila. Sabi niya, ay, nasa Australia na ako. Oh, and then when, sabi niya, ay, umuwi ulit ako ng Manila. Ay, nasa Saudi na ako. Yung ano lang talaga. Hindi yung talaga chance. Magtagpo. Yeah. Yeah. Tapos ngayon na naman, parang last year umuwi yata siya. Around May. Then, nandito na ako sa ano, sa UK. So, wala. Yeah. So, sabi ko, bisitahin na lang kita pag British citizen na ako. At least, ano na, visa free and all of that. So, ano pala, yung ilan taon ka na dito sa UK? Ah. Magte-third year na ako this July. Wow. Yeah. Third ang year. Bilis. Ang bilis-bilis lang. Parang naaalala ko pa yung struggles ko dati na how to, Google ako ng ano, how to immigrate to UK as a nurse. Ganyan, ganyan. Yun. So ikaw lang yung nag-migrate dito, wala yung pamilya and mo, ganyan, wala. And I funded for all of my exams as well. Mm. Kailangan humiram ng pera, of course, kasi ang sahod sa Pinas namin ngayon, kung i-compute ko siya, parang times 10 ng sinasahod ko dito. Yung sahod sa Pinas. Mas malaki yung yumin dito? Mm, by tenfolds. Tenfolds? Yeah. Rah. So, sino bang hindi mag-iisip na umalis ng Pinas kung ganun yung sahod mo, diba? Yeah, exactly. Wala akong naiipon yung sakto araw-araw. Parang, ang pangit ng word ko. Pero, my brother is, yung sumunod sa akin, mas bata sa akin. He works in an IT business. Mm. So, parang ang laki ng kinikita niya, may kotse na siya. So, I can't really help but compare myself. Yeah. Ba't ka pa kasi nag-nursing? Ganun naisip ko na. Wow. So, parang, but I'm really happy for my brother na he's doing great ngayon, like financially. And he doesn't even need to go to another country. Mm. But then again, parang naisip ko na, ako yung ate, pero ako malang, wala malang kapundar-pundar. Yeah, yeah. So, in a way, hindi siya envious na naiingit ako sa kanya. Pero parang ginawa ko siyang challenge sa sarili ko. Yeah. Na yun. So, kanina, di ba nabanggit ko sa'yo, Kuya, na ang goal ko is to come to the UK before I turn 30. Mm. So, dumating ako dito July 2nd. Birthday ko, July 21st. So, goal met. Two weeks. Diba? That's funny. But it's good though that you made it. At saka, yun siguro yung isang problema na kaya siguro yung mga healthcare sa atin nag-a-abroad. Yeah, of course. Because isa yun, raw talaga when it comes to like yung kayod sa trabaho mo, tapos konti lang yung kita mo. It's really, really one of the... Mm-mm. Parang more reasons to talagang umalis ka sa ano, sino Pinas? Ba namang gustong napapagod sa $0? Exactly. Isn't it? So yeah. Yun, kaya government bro, you need to like check yourself, step up, you know? Man. Like, sabi nila, like, nung dati kasi may napanood ako, nung sabi ni Duterte na, okay, we want like the nurses, the thingy to stay in Philippines kasi nga it's one of his platforms dahil yung ex-wife daw niya was also a nurse. Yeah. Mga ganyan. Ang dami namang naniwala. Pero ngayon, hindi naman nangyari, nothing no? Happened. Like, iba na, nagtaas ba yung sweldo? I don't know. Nagtaas yung sahod kasi nagka-inflation. But if you think still about it, not enough. Nandun ka pa din sa, like, wala kang mapupundar bilang nurse sa Pinas.
Ako kasi guys, like I've been here for almost 27 years. Mm. So wala akong idea when it comes to ano yung trabaho sa Pinas, ano yung sweldo, ano yung... So dito ka na lumaki. Yeah, dito na ako halos lumaki. Although hindi halata na yun kasi hindi ako marunong mag-English. Hindi ako masyadong ano. Yung ano ba, fob English lang. Yeah. So, pero yeah, I don't have any idea when it comes to it. So it's good to have like KG as a co-host. I will fill that part in, di ba? Yeah. So yun nga, kaya... Paano tayo nagkakilala ganon sa gig? Gig. Through rap, through music. And then yun, text-text lang. And then few days ago, so basically meron kaming parang Facebook group kung saan kami nag-uusap when it comes to group concert. Chat. Group chat, yeah. Ganon. So meron na talaga akong idea to bring the podcast back. Mm-hmm. Gusto ko lang talagang i-transfer yung audio format ko to video and audio. Mas ano kasi pag ganito, engaging. Exactly. Yeah. So, naghahanap talaga ako ng co-host. Mm-hmm. So nung nagano ako sa group chat, sabi ko, sino ba dito yung taga-South? Kasi, South London kasi ako eh. So, kung hindi nyo alam, South, yeah, South East London. Mm-hmm. So, there's different parts. Malaki ang London, guys, kung hindi nyo alam. Like, super lucky siya, pero convenient lang kasi nga yung transport. So noon sabi ko, okay, sinong taga-South? Sabi ko, ikaw ba agad sumagot? Ako unang nag-reply. Ah, ikaw ba? Yun, yeah. So dini-DM ko siya na, yun, pin-resend ko yung idea na, look, I'm trying to do a podcast like this. Pero at that time, hindi pa namin talaga na pag-usapan yung ano, yung ins and outs and the whole idea. So that's only 2 days ago, man, that's crazy. So yun nga. Sabi namin, okay, magkita tayo kasi nga, South ka lang. Yeah. Ayaw ko kasing na may mag-commit. Tapos, isa sa mga dahilan na isasabihin is, super layo ko, ganyan, like, sa edge of the earth pa ako, gano'n. So, yun, alam mo yun? So, logistics-wise, hindi siya posible, ganyan. Kasi marami mga Pinoy dito nakatira, karamihan, else court, ganyan, na... Capital of Pinoy capital dito, London, Earl's Court. Yeah. So daming Pinoy doon, para kung nasa Manila pag nandoon ka. Yeah. Like tsaka sa central, sa pinaka-central, sa ano, maraming nagtitipon, karamihan doon yung mga Pinoy. Pero sa South, palagay ko bilang lang yung, yeah, dito sa neighborhood ko siguro mga 3 family lang or less. Yung mga kilala kong Pinoy dito. So, by the way, kung taga South East London kayo, tapos Pinoy kayo, like, give us a shout out, you know? Yeah, so paano yun? After that, yun nga, nandito ka na, pumunta tayo. Parang buong araw na ako nandito. But time passed, like, crazy, man. Yeah. And, isa pa sa mga, ano, dahil ngayon lang talaga tayo nag-sit down and like got to know each other outside of the Tambayan first time sphere. Yeah, and ngayon lang nalaman din namin na pareho kami ng birthday. Oh yeah, hindi ko nasasabihin kung anong year ko tsaka anong year niya, pero yung birthday namin same day, month, ganon. Crazy. So kung di nyo alam, ako siya now, but before this, 3 kaming members ng LS na magkaka-birthday. Mm-hmm. So, si KYD, same birthday as me and one of our vocalists before called Direk. So, all of us at 21st. Ang dami-daming araw ng July. Yeah. 21st pa talaga. Exactly. Tapos so, 4 na tao. Yeah, and we're all in the same music and stuff like that. How? Nakaka-mind-blow lang. Palagay ko, like... Stars aligned. Exactly. Yung at saka yung mga palagay ko yung mga creative people, like you know, very passionate sila, like mga July jokes. Shout out sa ibang buwan dyan na creative. Marami akong kakilala na mga July, August, mga Leo, ganun mga ano, very creative people sila. Oh, naniniwala ka sa astrology pala, kaya medyo lang. Yeah, I have a friend
dito sa bagong workplace, like, she's obsessed yeah. with astrology. Like, tatanungin ka niya anong araw ka pinanganak, saan ka pinanganak, anong oras ka pinanganak. Oh, and then she will read into that. Oh. Naamin lang niya, like, lately, ganyan. Yeah. Parang ano daw niya yun, way of getting to know people. People. Pero hindi naman niya sinasabi na, like, 100% accurate. Yeah. Parang ano lang niya yun. Kumbaga, basis lang niya. But it's interesting though. Yeah. Mm-hmm. I think, like, when it comes to astrology like mm-hmm. that, meron akong mga ibang parang shows at mga ano lang, yung mga pili lang mm-hmm. na, okay, yeah, I believe in that one. For example, yung horoscope nga, yung mga karamihan, exacto, like, for example, like, yung mga Cancerian medyo, yeah. emotional sila, ganyan. Like, in fairness naman, no? Tumutugma yung, like, exactly. Tapos, pag Leo ka daw, you are a natural-born leader, mga ganyan-ganyan. Oh, yung Gemini, aggressive. Ganon yung mga, di ba? Indecisive daw kayo, Gemini. Oh. Sabi nila. So, yun, yeah. For that one, parang they can get it in a way. Like, hindi siya pinpoint, pero, yeah. you know, marami kang... Nakaka-relate ba? Mm-mm. Ganun, relatable siya. Ano siya, parang... Hindi ko masasabing 100% akong naniniwala, but it's a bit more accurate. Mas naniniwala pa nga ako sa ano eh, yung mga... Alam mo yung mga Chinese horoscope? Mm-hmm. Year of the... Yeah, yung mga Year of dragon, the Rat, ganun, rat. Dragon, yeah. Anong year ngayon yun? Kasi diba katatapos lang ng ano? I don't even know. ng Chinese New Year. Chinese New Year kasi... Hello, hindi ako updated. Is it? Ako din. So yun, malapit... We can Google it actually, 2024. Pero wag na lang, anyway. So kung alam nyo, sabihin nyo kung ano yung 2024, yes. guys. What is it? Tapos may ano pa yun eh, Year of the something, kunwari, Rat. Parang water rat, mga ganun. Is it? Golden, wooden, mga, may ganun pa sila. Oh, hindi ko alam. So, ang dami, ang daming factor pa dun. Alam ko lang, ano ako, Year of the Horse. Ako, sheep, mga ganun lang. Yeah. Pero may element pa before yung animal. Parang avatar. Oh, parang ganun. Year of the something rat. Water. Water, mga ganun. Pero, emo ko, wala naman akong, ano, if that's their belief, wala namang nasasaktan yeah. kung maniniwala sila sa ganun. Plus, ano, in-incorporate din kasi ng China yan sa parang business din nila, di ba? Na yung kapag Year of the ganito, mas mabenta yung mag-start ka ng ganitong business, may ganun-ganun din sila. Ah, parang mga, hindi ba sa mga feng shui ba yan, yeah. like, meron din silang mga ganun eh, mga mapamahiin kasi sila, yeah. di ba? Doon ata tayo nahawa sa pamahiin nila, sa kultura natin. Yeah, yeah. That's true. Maraming mga pamahiin tayong mga Pinoy. Ano ba yung mga naalala mo pa? Yung bawal daw magwalis sa gabi kasi ilalabas mo yung swerte sa bahay. Ah, yeah. Pag ganun? Hindi yung dumi. Yung oh. Kailan pa naging swerte ang dumi? Oo nga. Ang daming ganun eh. Ano pa ba yung mga bawal maggupit ng kuko? Yun. Paggabi. Yun nga sana sasabihin ko kasi yesterday kasama ko yung anak ko. Mm. Tapos mahaba na yung ano niya, sabi niya. Kuko niya. Oh, papa, like, can you cut my nails? Mm-hmm. Kaso na nga, like, sinabi niya yun, mga bandang patulog na. Mm-hmm. Sabi ko sa kanya, no, tomorrow is bad luck. Pero sinabi sa akin kasi ng magulang ko yun before, but same time, kahapon, may ginagawa ako. So, busy ako. So, sabi ko, like, in a way, na ginamit ko siyang excuse din. Okay, you know? Para hindi i-cut yung nails. Yeah. Sabi ko, let's do it tomorrow morning. So, yeah, maganda rin itakal yung ganyan. Kasi yung anak mo pinanganak dito, di ba? So, wala siyang idea sa pamahiing Pinoy fully. Exactly. Or sinasabi mo rin ba sa kanya? Yung culture natin, Pinoy. Ina-explain ko sa kanya kasi yung anak ko mahilig siya magtanong. Mm-hmm. So, curious okay. child siya. So, sabi nila kasi pag curious child ka, magiging matalino ka. Mm-hmm. So, kasi hindi ganun ako nung bata ako eh. So, parang. Parang lang. Yeah. So, sabi ko, like, you know, keep that curiosity. Yeah. Tapos, there was times na pag natutulog kami, lagi niya sinasabi sa amin, like either yung mama niya or ako, like sinasabi niya na
Papa, what is your childhood like? Ooh, okay. Literally, every single night na bago kami matulog, gusto niya sabihin ko anong what am I like in school, ano yung mga pinagdaanan ko nung bata ko. Doon siya nakakatulog, yung kinikwentuhan ko siya. So instead of us doing like a story, real book, life na lang. Oh, real life na lang. Like nagtatanong siya, tapos hanggang makatulog siya, tapos habang nagkikwento kayo, tulog na. Hihilik na siya, ganun. Ganun siya, otherwise na, minsan ano niya yung hair mo, ganun. O kaya story. Mm-hmm. Nakapunta na ba siya ng Pinas? Oo, noong 3 years old siya. 3 years old, oh, wala. So, na. Wala pa. Actually, ngayon nga tinatanong sa kanya kung alam niya pa. Pero, Magtagalog? Wala. Hindi siya marunong magtagalog. Alam niya lang yung basic. Mm-hmm. Pero same time, yung mga napuntahan niya doon, no, nakilala niya, na-meet niya, hindi niya na alam. Wala na siyang maalala. Yeah. 3? Wala ka namang maalala ng 3? Yeah. So, sayang lang yung mga holidays na dinadala ko siya kahit saan din yun na matandaan. Buti na lang, photo. Buti na lang binibideohan ko. Oh, so, pag sinabi niya lumaki siya na, you're a bad dad, look, pakita ko lahat yung mga video. Evidensya. Ito, no, evidensya. No? We bonded. Hindi, close kami ng anak ko. So, like, ano lang yun, jokes lang, shout out some. You know, by the way, guys, like this episode 0, wala kaming initial topic. Nothing. Or anything. It's just chilling, just to get to know each other. Like, sabi nga namin, this is the first time na. Yeah, we really sat down and outside talk. Of a tambayan or music. Yeah, plus tambayan, hindi naman kami nag-aano. Wala, eh. Hindi mo makakausap mga tao dun eh. Because like, it's performance, mm-hmm. gigs, like you support other artists, yeah. So hindi ka naman pwede makipagdaldalan dun. Well, may ano, nagpa-perform, exactly, diba? Like you wanna support of and course, stuff like yeah. that, you know. And yeah, ganun. Plus the place is not conducive for conversations as well. Ano sabi mo, diba? Conducive? Ay, yes. Conducive, yeah, yeah. Ano yun? Di ako di ko alam yun. Anong meaning ano, nun? Parang, sasabihin ko rin, malalim yun. Ano ma, hindi, ano mang Tagalog nun? Oh my God. Ba't di ko alam yung Tagalog ng conducive? Ano, hindi, akma. Ayan. Akma, shit. Okay. Galing, ha? Hindi siya, akma. Nga, hindi akma, hindi okay for conversation. Hindi siya, magandang lugar para mag-usap. Kasi, syempre, performances, maingay, madilim. Yan. Mm-hmm. Plus, you're there to enjoy, yeah. diba, the performances. So. It's a night of, like, you know, showcasing your music, mm-hmm. your talent. So, it's all about, like, hip-hop. Kasi nga, yun nga yung pinaka-main focus nun. Pinapalago namin yung hip-hop dito sa UK. Filipino hip-hop, specifically. So, di ba, nagkakilala tayo, ganun, gumagawa ka na ng music. Mm-hmm. Yung nga sinabi mo, nurse ka dati. Nurse pa rin naman ako. Oh, nurse ka pa rin ngayon, sorry. Tapos yun, but you're still making music. Yeah. So, how did you get into music pala? Right, okay. So, nung pinanganak ako, ang layo. Ano na lang. Paano ba? I'm a nerd until now pa rin naman. So, nerd or nurse? Nerd. Nerd talaga, na nurse na din. So yan, ano, nerdy nurse. Ano, like focus ako sa studies talaga. Parang yun nga, nerd, I love books ganyan. I really enjoyed my time when I was at school. Alam mo yung meme na yon, mm-hmm. yung how many name me 10 books that you read. Name me, ay si ano. Totoong Russian ba yun? Yung batang name yun? Name I love books. Yung ano, parang trinol niya yung mga babae. Oh. I mean, parang academically, na-enjoy ko yung time ko sa school. So, yan. Mm. So, sinasabi ko yung background ko na yun kasi, yan, pag titingnan mo nga ako, parang hindi nga ako halatang nagra-rap ako. Mm. Wala, hindi mo, pati yung mga formahan sa labas. Even when I was performing, di ba? Sabi ni Brent, si ano, Esva, sa OGL, parang, akala ko ate, ikaw yung manager dito sa bar, sa aking ka. Oh, tawa ako nun.
Sabi niya, first nung tumayo ka sa stage naman, okay, magpe-perform ka pala. Sabi niya. So, akala daw niya parang kakanta ako, R&B, mga ano ganyan. Ano yung get-up mo kasi parang yeah, ano ba? Parang... That's my, ano eh, parang aesthetic, kumbaga. Oh, yeah. I see. Yeah. So, tawang-tawang ano, ako. Kwento mo, ano ba yung aesthetic mo nun? Ano yung formahan mo nun? Office attire. Student attire. Naka-ano siya, monochrome, black and white, black no? Black and white na, with tie, ganyan. Tie, parang papasok sa school. Kasi parang, ano ko, yun nga, sinabi ko sa isang performance ko na, ano ko, ang pinapakinggan ko talaga is rock, growing up, rock and pop, punk, mga ganyan. Mm. So, the likes of All Time Low, Paramore, ano pa ba, My Chemical Romance, mga ganyan. Oh, wala so, akong idea sa mga yeah, yun. Yeah, exactly. Like... So, parang, ano, nung yan, high school, fourth year, uso nun yung mga, hindi pa siya flip-top eh. Or yeah, ano, yun yung nagbo-boom unti-unti. Yung flip-top. Flip-top. So yan. Early days of so flip-top. Early days pa, no? Sila, ano pa doon? Sila Luni, Delo, Luni, ganun. Luni, Abra, yun nga sina Zaito. Zaito. Ewan ko kung meron pa rin si Zaito ngayon. I so, think yan. Meron pa rin siya, yeah. Mm-hmm. Yung mga kaklasikong boys, ganyan. Ang hobby nila pag recess, kukumpulan sila, mag-rap battle sila. Mm. So, ano lang ako, gilid sa gilid-gilid nanonood, natatawa. Ganun kasi parang ang ano, ang kukorni lang ng mga binabato nila sa isa't isa. Ano yun nun? Yun, ano yung tingin mo sa hip-hop nun? Is it like... Tingin ko sa hip-hop? Like, wala, oh, look, tingnan mo sila, care. Parang jolog sila, oo, ganun yung, ganun ba yung tingin mo? Or hindi naman, parang I don't give a damn. Yeah. Yeah, like, okay. Kasi may mga ibang ganun eh, yung mga film nila, oh shit, like... Ah, parang baduy. Baduy ang ano. Tagalog rap, baduy. Like Tagalog and stuff like that. Yeah. Like, but then, hindi, wala ka, yun nga, focus nga kasi ako sa nerd nga kasi. So parang, wala akong pake, pero natatawa lang ako. Kasi nakakatawa yung mga banat nila sa isa't isa. Ganun parang. Nagdidis sila eh. Nagdidisan sila na parang, like, mga basic ano-ano lang naman. Na parang, hindi ka mahal ng nanay mo. Ikaw ba, pati tignan mo yung relo mo, parang relo ni Ben 10, sa bagay, mukha kang alien, gano'n ba? So, oh, parang, shit, parang it's entertaining for me, until one day, parang, na, ano na rin ako, nakinig-kinig na rin ako, nanood na rin ako ng mga flip-top, ganyan. Tapos parang na-introduce sa akin si Eminem. Okay. Parang, kasi kaka-YouTube mo dati, yeah. Diba? So, ayun, nakinig ako ng mga, yan, underground na. Sandam Vocal Records. So, yan. Yung mga kaklasiko na yun, mga boys, parang, ano, sabi nila, oh, interesado ka rin pala sa pagra-rap. Kasi, nag-ano rin ako, gumagawa rin ako ng mga poems before. Okay. So, I used to do that as well. Wow. So, I write poems. So, dun ako nag-start. Na parang, syempre, sa poems nga, may rhymings din, di ba? So, kailangan mo rin ng mga, yung may sukat-sukat pa yung mga yan. Yeah. Then, yan. Nagsusulat ako ng whatever. Mga ano lang. Just to, parang creative outlet ko. So, I nagra-write din ako sa school journal. Okay. Mga ganyan. So, ano ka nun, like, ano ka? Yung top honor students ka ba? Oh. Yes. Whoa! I was the high school and elementary valedictorian. Damn. Yeah. So, yun nga, nerd. Yeah. Nerd, very, very nerds. Nerdish talaga. Walang magagawa. Hanggang ngayon naman. Tapos, yun. Yung mga friend ko na boys na yun, since high school boys nga sila, mahilig silang tumambay sa computer shop. Ang uso pa noon na games is Ragnarok. Ganyan. Tapos, yung tambayan nilang computer shop na yun, merong isang tambay din, pero hindi namin kaklase. Siya si Mad Twist. Ito lang liriko. Okay. So, tatlo sila dati. Iniwan siya nung dalawang kasama niya. So, naghahanap siya ng kagrupo niya na nagra-rap din. Oh. Ano to? Anong lugar to sa Pinas? Sa La Union. Nasa La Union kami. San Fernando, La Union. So, yan. Yung parang nakilala ko siya through friends of friends. Mm. Tapos sabi niya, oh, sige, nagsusulat ka. Gawin natin ng kanta yan. Ganyan siya. Wow. Napaka-ano kasi nun, very extroverted na tao. Napaka-friendly. Oh. So, parang ang bilis naming nakagaanan ng loob ng isa't isa. Wow. Yan. So, nakilala ko siya dahil yan, true friends of friends. Tapos, pinakilala ko ng mga tambay kong kaklase sa kanya. Then, at the same time, meron din akong kaklase, si Aldrin, na ganyan din, nag-rap din siya.
Pero hindi siya part ng group na yun. Ito lang liriko. Naging part na siya. So parang sabay kaming na-recruit nitong si Mad Twist. Okay. Doon sa Tulang Liriko. Since ano yun, may mga kanta pa rin ba kayo hanggang ngayon? Yung hanggang mga, ngayon, ano? nasa YouTube yata pa rin. Pero pwede nating ano yun, ipop dito. Dito. Hindi ko na maalala yung kung password. Kung gusto nyo mapakinggan yung mga old, yeah, very old gems nila. Yes. You know? Ayun. So yun, doon ako nagsimula, 15 years old na third year, parang na-introduce ako sa rap. Fourth year ako nagkaroon ng young, nag-recording. You're young. Mm. Young that time, man. Yeah. Nag-recording ako 15 years old. Oh. So, parang magta-transition ako from bakasyon yun ng high school, tapos okay, enrollment ng college. So, parang yung buong college life ko, nahati siya sa pag-aaral and pagra-rap. Oh. Kaya rin siguro ako hindi naging Dean's Lister. So parang nahati yung ano ko, di ba? Sabi ko nga, nerdy ganyan. Tapos nahati yung attention ko. Sa yeah. Kaya like hindi ako na ganun ka focus sa studies. Sorry. Yeah. Sorry so, sa nag-focus parents ka na, ko. So nag-focus ka na talaga nun sa music. Hindi nung, naman sa focus, pero parang like half of your focus before like music. Kasi dati sabi mo, books lang talagang ano, nerdy nga. Nerdy. Pero yung parang yung nahati yung time mo between yes, those, kasi your studies ano, at saka music. Na-obsess ako sa paggawa ng music. Okay. Parang walang isang buwan na wala kaming nire-release na kanta. Oh, so marami din kayong dami, yeah, ginawa. Uploadan pa namin before was, I'm not sure if everyone is familiar, soundclick.com. Yun. Wow, SoundClick days din ako, OG, guys. Like yung mga OG sa SoundClick siguro, like kung matagal na kayo, wala, ngayon wala na kasi wala yung SoundClick na. Eh. Like, delete na yung website ata na yun. Yeah, exactly. Yun nga, na-obsess ako sa ano, sa, parang sabi ko, uy, pwede ko palang ma-level up yung paggawa ko ng mga poems. So na-transfer ko siya sa, nagkaroon ng beats, ganyan. So, may mga sleepless nights ako na nakikinig lang ako ng mga rhymes, yung mga analysis, ganun. So, kumbaga yung book nerd na ako, yeah, naging music nerd siya. So, yeah. Ninerdan mo talaga. Ninerdan ko talaga lahat. Yung music, no? Yeah. Yung dun ko nakita yung paano, yung ano, tawag dito, yung, yan, yung mga, parang in-educate ko yung sarili ko sa kina-KRS-One. Oh, that's I love my idol, guys. One, yeah, really, yeah. That's one of my influences. Yeah. Yeah, ako rin. Me too. Ayan, sina, tapos doon ako nakinig ng mga death row music, NWA, yan. So, West Coast. West Coast. American hip-hop. And then, parang nag-transition din ako. Since nga, doon kami nag-upload sa traditional Asian, so nakilala ko rin yung mga nagcha-chart doon. Yeah. Like yan, Sanda Mukal. Yeah. Gagong rapper. Nauso kasi yung kabit nung time na yon. Oh, wow. Sobrang yeah, sikat nung kabit nung time na yon. Kahit yeah, mga hindi nag-rap, alam yung kanta. Yeah. Very malakas catchy kasi. Yeah. Yeah. Tapos ano pa nga yun eh, naalala ko na sa mga minus one, mga yes, karaoke. Nasa karaoke siya. Nasa karaoke in na fairness, yun. Like, alam mo yun, ang hirap na as a independent artist, mm-hmm, or group, yeah, na makapasok doon. Tapos, nandito na ako noon pero may time na umuwi ako sa Pilipinas. Eh, kung saan kami dati, may mga jukebox sa Balibago kasi nakatira kami malapit sa Palengke Red Light District. So, yung mga inuman, maraming mga jukebox. Nandun na yung kanta nila. Kabit, no? Mahahanap mo na siya sa ano, video, okay? So, it's like, it's well done to them, props to them, guys. Like, so isa sila sa mga malakas na underground na na pumatok yung mga music nila, di ba? Yun. Pero dati ba ano ka na yung musically inclined ka na, na like obviously listening and making and playing music is different, di ba? Yeah. So mahilig ka na talagang mahilig ako kumanta before. Ah. So, pero hindi naman yung as in magandang kanta. Siyempre, Pilipino ka eh. Mm.
ano, nasa ano natin, nasa culture natin yung mga video kay ganyan ganyan. Ano, yung mama ko lagi yung pinapakanta pag may mga event sa bahay. In Ilocano, yan mag si ano si Ken, ako yung ano ang pangalan ko sa bahay. Magaling yung kumanta, tapos parang siya yung nag-volunteer sa akin na para mag-perform nung mga bata pala ako, elementary ganyan. Yun. Mga ganyan, hello, kahit mahihain ako, parang pag nasa gitna ka na ng stage, ano ka rin, magta-transform ka. Parang ganun. So, yun yung isang, ano, naging parang humasa din sa akin na how to perform. Pero ano pa lang ako nun, elementary, nung high school yun nga, wala masyado. Then yan. So, elementary, singer ako. High school, rapper ako. Mm. College, naging hip-hop na talaga ako. Tapos ngayon, halo-halo na. Lahat-lahat na ng, ano ko. So, ini-incorporate ko ngayon yung music ko, rock and hip-hop. So, nice. Wala akong, ayokong piliin yung genre ko. Ayokong ma-placed into a box. In a box, yeah. I think, for me as well, ganun din yung trip ko. Mm-mm. Kaya pag nakita niyo yung Spotify parang profile ko, I always say I like to experiment on different sounds rather than just like, okay, hip-hop, boom-bap, yun lang. Yung binabox ka lang nila sa isang category, genre. But I like to experience and see if I can learn or progress in a certain sound. Yeah. Kasi ngayon, like, I feel like nag-evolve kasi music . Di ba? Do you believe? Hindi mo alam kung anong uso na naman bukas. Yeah, exactly. Yeah. So, yung ganun. A while ago, when you were talking about like, you know, nagpe-perform, pinapa-perform ka ng parents mo, ganun. Like, nalabag sa kalooban ka. Kasi nga, nagkilala tayo, gig days, di ba? Yeah. Yung nag-gig. So, pagbadating sa performance ba, yung nandun pa rin ba yung nerves mo? Every yung nani-nervous ka ba? Time. Kasi, nung nakilala kita, so una kita mag-perform, after that, may mga dalawang gigs pa dalawang tambayan pa So, you know, hindi masasabi mo ba na sanay ka na or you still have that nerve? Siguro sa tambayan, sanay na ako. Sa tambayan. Kasi komportable na ako dun sa crowd. Yeah. But if you will like invite me outside of tambayan, kakabahan ako ng malala. Kasi parang ano ba? Kumbaga yung tambayan kasi naging ano na namin yun, parang ito yung bago kong kanta. Parang ganun showcasing na yun. Showcasing yung new song. Yeah, para kaming mga ayan nga, tropa-tropa na nagpaparinigan ng bago nilang songs. Mm. Ganun yung feeling ko sa tambayan. Yung alam mo yung tambayan, yung pag, alam mo yung mga listening party. Yes. Parang ganun, like, okay, performing like my new party. Tracks. Yeah, pero performing. Yeah. Parang ganun. Tapos may mga like guests na yung mga dumadating na sumusuporta. Bring ganyan. Your friends. Yeah, bring your friends. So hopefully, meron magkakaroon pa yata daw next sa summer. Summer, sabi so hopefully, the summer one is the big one. So guys, kung di nyo pa, kung taga-UK kayo, Pinoy na mahilig sa hip-hop, tapos, hindi pa kayo nakapunta sa tambayan, come guys, you're gonna have some fun. Yes. And shout out pala sa mga organizers nun, no? Sino yung mga yun? Bigyan mo ng shout KYD. Out. KYD. T-Max, DJ T-Max, and Zap as well, and Zap, J.E. From J.E. Beats. J.E. So hopefully yung mga nominations ni KJ na yun, hopefully they will come in this podcast. Excited kami na, you know, malaman yung ano nyo, side nyo, at saka makwento nyo yung, you know, buhay sa UK when it comes to music, life, everything. So, yeah, we wanna invite you guys. You know, formal invitation na yun, ha? Like, wag na kayo maghintay ng email or something. Baka gusto pang ano, you drive to their house, ganyan. Yeah, formal invitation na yun sa inyong apat. Ay, wala si, ano, si Kuya KYD dito. But hopefully, pag umuwi siya dito sa London. Exactly, bro. Yeah. Kasi ano, at the moment like he's doing his thing and then I know he's super busy and you know he got like plans, big plans. So yeah, hopefully bro, we'll see you and you can jump on the podcast here. At saka meron din silang podcast. Yeah. Shout out na rin natin. Yeah. Pasarap podcast. Shout out there JE. Nasa page ni JE, 'di ba? Yeah, si so, sa YouTube ni
UPJEF. So shout out guys doon, napanood ko na yung mga episodes doon na iba. So nakakatawa yon, like if you want like, you know, laugh trip ka, ganun, like, you know, parang kwentuhan, chikahan lang ng mga boys. Yo, check boy that talk out, guys. Pero yeah, yeah. It's exactly really engaging din. Yeah. Para sa akin. Pinapakinggan ko siya pag ano ko, may ginagawa sa bahay, ganyan. Yeah. Ganun naman usually ang mga podcast, 'di ba? I think so as well, like for me, kaya ako ginawa yung podcast at saka dahil mahilig din ako makinig ng mga podcast. Tsaka yung mga podcast na pinapakinggan ko dati is all about self-improvement. Yeah. Self-improvement, yung mga how to grow spiritually, ganon. Financially. Yeah. Financially, mainly hindi ako masyado doon. Hindi masyado. Yeah. Oh, okay. Talagang ano lang, self-improvement lang, karamihan. Yeah. But yeah, yung mga iba, marami silang mga trip na mga ganun podcast. Iba-iba naman kasi yung podcast, hindi naman lang patawa lang or, you know, ganun lang like self-improvement. There's so many podcasts. The last na yung pumuputok na yung scene pagdating sa podcast. So, yeah. I think nag-boom rin to nung ano, lockdown eh. Nung pandemic, parang yung mga tao nga, nakulong sila sa bahay. Mm. So, naghahanap din sila ng kung anong gagawin nila. Yan. Yeah. So, parang, sige, mag-set up tayo, ganyan. And then, nauso yung mga Zoom. Mm-hmm. Yeah. So, pati yung sa mainstream, paano ba? Since hindi nga sila makapag-studio, yung mga interviews is now happening through video calls. Yeah, remotely. Remotely na. Yeah, so yun, kasi nga hindi kayo makalabas and everything. Mga artista pa dati, parang nagkaroon sila ng part ng house nila na saan sila nagpa-perform na lang. Ganun, parang ginawa nilang, just to make it work. Yeah. Mm-hmm. Nauso pa nun yung ano, di ba? Yung parang, yung pinapakita nila yung house nila, ganon. Mm. Yung parang, welcome to my crib ba? Yes. Yung parang ganon, yung, oh, ito yung bahay ko, papakita nila yung kung anong meron sila, ganyan. Ano, di ba nauso yun? Sa mga artista? That's their way of coping dun sa nangyaring lockdown na din. Yeah. Iba, nagluto, ganon. Yeah. Nagawa ng business. Natutong mag-bake. Oh, nagluto. Yung mga iba siguro, kaya mga bagong mga rapper ngayon, sinabi nila before, like may mga naririnig ako, like pandemic, kind of like change them, introduce them to rap dahil nga wala silang magawa, you know? I know two people. Yan, si JC, sabi ni JC sa akin, si JC from OGL, great Jace na, yan. Nag-start siyang maging hip-hop. Yun yung word niya. Nag-start lang naman ako mag-hip-hop nung nagka-pandemic. So, parang ang daming nangyari nung pandemic na yan. Na yeah. Either nabago tayo o nakilala natin lalo yung sarili natin. Exactly. Yeah. I think it's like finding yourself in a way. Yung para sa akin kasi yung pandemic, parang ni-reset lahat ang buhay ng isa't isa. Like, you know, you need to find what's more important to you. Like, shit, like we've been in this kind of loop for ages. We're doing the same thing, cause nothing is changing. Mm-hmm. Biglang bam, nawala yung work, nawala lahat, nawala to. So kind of like, damn. So what am I gonna do now? Yeah. Parang para sa akin second life siya, in a way, but completely parang level yung playing field ba? I think that's what humanity needed at that time as well. Diba? I think for sure. Yeah. Like, you know, a lot of people were lost and went like, kind of like a bit crazy about what happened. May mga iba na saved them. It's, you know, like, I know people that are like into this dead end job na they're so tired about their life, you know, rat race. Lalo biglang sa Manila, nakakapagod. Commute pa lang, pagod ka na. Yan. Yun din yung experience ko dati. Tapos nung ano na, yan, lockdown, walang transport, yung company namin, they made a way na ano na kami. Nag-hire sila ng van for us. Oh, di ba? Oh. Para makapunta lang kami to and from work. Oh, kasi walang so may service transport kayo in a way. May like, service kami. Is that everyday? Like everyday single siya. Day, yeah. Oh. So, syempre, walang papasok. Anong gagawin nila? Yeah, exactly. So, they hired a van.
So parang sa loob ng van, naka-face mask pa rin kaming lahat, magkakalayo. Yeah, yeah, I see. Ay, ganun. Wala, anong gagawin nila? Walang papasok na nurse. Ano? Yeah, that so, makes sense. Kasi naman yung sa akin naman, self-employed ako, guys. Mm-hmm. So literally, I work for myself and then wala. Cause nag-close ba lahat dito nun? Yeah, nag-close siya nun, especially sa market. Kasi yung work ko, guys, meron akong clothing company na sarili ko na maliit lang naman. But nagsesell ako sa market, sa mga famous market. Cause London is famous for its markets. Mm-hmm. So, and fashion. Yeah, fashion. Yeah. So I design my own t-shirts, ganyan, hoodies, hats. Ganun. Tapos binibenta ko siya every weekend sa mga markets. So I used to have like around 6 stalls. My business kind of doing well because been doing it for quite a while nung nag-umpisa ako sa rap. Tapos yun nga, ginawa ko yung clothing at the same time. Okay. Yun. And then after that, biglang nawala lahat, you know? Nawala lahat yung imagine all the hard work na ginawa ko about my business. Eh, sabi ko nga, asthmatic ako. So it's like, it's hard for me to go. Palagay ko nga, nagkaroon ako ng COVID eh. At kasi dito, January, February ata yun or something, I was already feeling ill. So may bago akong studio na nasa Greenwich pa yung studio ko noon. Tapos bago pa lang yung studio na yun, as in super brand new niya. Tapos within a week of being there, hindi na ako makahinga. So after that, sabi ko, shit, what's happening to me? And then like, sabi namin, nag-complain kami dun sa manager ng studio na, oh, I can't go there because I think there's something there that I can't breathe. It triggers your asthma. Yeah. Pero, okay. So sabi niya, what's in there? Hindi niya alam. So after that, mga 1 week na akong sick ngayon, biglang, bam, sa TV, there's the new virus and everything. So, hindi nag-click sa akin na, you know, that. Kasi bago pa lang, no, walang may idea na malay ba nating lahat? May ganon, di ba? Yeah. Imagine from someone eating a bat in China and all the way all over the globe, di ba? That's to be honest at to you, it's ang like, bilis lang mga pangyayari. Ang bilis, man. Ang bilis na. Imagine like, may mga mad cow disease, di ba? Yeah. May mga ano. Pero ito, sa human talaga, the effect. H1N1, my God. Ebola? Yeah, Ebola. That's sa like, Africa, probably the one of the biggest one that known. So parang but, ano lang tayo sa mga ganun. Parang, ay, makocontain lang yan sa country na to. Exactly. Something like that. No? So no one took it serious. Naalala ko pa nga nun, may NBA na si Rudy Gobert, hindi ko alam kung kakilala mo yun. He's like a French guy and then he got COVID. Hindi niya pa alam. Tapos, nag-make joke pa siya na like, oh, hahawaan ko yung ano ko, ganyan. Oh yung teammate ko. Yeah, yeah. Kasi he didn't take it seriously. I think, I'm not sure what he did. Hinalikan niya yata or hinag niya. I can't remember. But basta like, just to make fun, like, this is nothing. It's not serious. It's not serious. And then, you know, I think all his teammates or some of his teammates got sick. Yeah. So, yeah, it's crazy times, isn't it? Yeah. But by the way, like, I mean, thank God na we're all, like, survive, you know? Kasi maraming hindi. Yeah. So, like, rest in peace sa mga tao na yon na and hindi nag-survive, diba? Ano pa, ito, isang perspective ko rin bilang healthcare worker na nabuhay nung time na yun. Parang ang tagal na, no? Seems like it's decades now. Pero, ayun nga, nakita ko na hindi lang, yung mga tao na may sakit, hindi lang sila namatay dahil sa COVID. Parang, kumbaga, lahat ng energy, resources na punta na sa, nag-focus sa COVID, yung ibang may mga sakit, hindi na nabigyan ng pansin. Yeah, hindi sila priority, ganun. Yeah. Kung di ka COVID nun, like, kasi, hindi ka emergency. Yeah. Kasi, tulad, so ikaw, di ba, nasa Pinas ka nun? Yeah. Dito naman, like, hospital beds are like, kulang, ganyan. Yeah, like, same. Yung halos I nasa labas world, yung mga patient. Worldwide, ganun yung nangyari. Ang ginawa pa nila nun, merong isang stadium dito. Kasi dito sa UK, sikat, hindi naman basketball na sikat dito, football na sikat dito. May yung mga venues ng mga footballs, football, like malalaking stadium. So, ginawa, may mga stadium na they did that as like
four people yun na trinit. Yeah, tinrit nila. Okay. Doon nila kinontain yung mga taong may sakit. You know, which is a big help. Parang nangyari din to sa Pinas eh. Hindi ko lang alam sa... Ah, yeah. Sa ano, Quirino Grandstand. Yun. Sa Manila. Okay. Ganun din yung nangyari. Like, nag-set up sila ng mga tents. Lahat ng nagiging positive, nilalagay doon. So parang, that's so depressing, man. Yeah, like, yeah. May sakit ako. May sakit ka na nga, nahihirapan yung body mo physically. Pati yung utak mo nahihirapan kasi wala ka sa bahay, wala yung family mo, you don't have your support system. Yeah. And ang pinaka nakakalungkot sa COVID is namatay na lang yung iba na wala silang kasama. Like, yun no lang. One, yeah. No one is holding their hands. Di ba, man? Alam mo yung... time na narinig pa ako nun na merong ililibing pero hindi ka pwedeng mag-attend dun sa libingan dahil nga like baka mahawa. Contagious siya ganun. Yeah. Earlier days ng mga ano, mga namatay sa COVID is diretso cremate pa. So parang the death toll was like rising. Tapos makikita mo, unari, manonood ka sa TV. Imbis na magfo-focus ka dun sa screen, may nakalagay sa baba, ganito na yung karaming namatay. Number of cases, number of people who died. Isolated, like, ganito sila, death toll, positive cases. Sa Pinas pa dati, hiwa-hiwala yung Manila, Region 1. Parang per iba, town, per city, ganun. Diba? Oh, wow. Tapos para kang, kunwari, pag nabalitaan, kaya yung ibang tao, hindi nila nire-report na may symptoms sila. Kasi parang kang na-stigmatize ka na sa mga ano, parang parang ano ba to? Kumbaga nung mga panahon na ano, ano ba 'yun? Parang leper ang trato sa iyo. Yeah, exactly. Yeah. Pero you know, ang believe ko naman for the whole world, like na hindi lang sa Pinoy, sa buong humanity na you know, how we survived and you know, now hindi mo akalain na nagkaroon ng ganong pandemya, no? Because now ilang years na ba? 2020 yan, 'di ba? So 4 years na. So magpo 4 years na, no? Yeah, this March. Next month. but tumingin ka sa paligid mo, it's like wala nang nagmamas, wala nang ano, optional. Like especially sa London, it's like everything is back to normal, which is crazy. Ganon yung ka-resilience ang humankind ba? Exactly. You know, which is I admire. Yeah. Like, let's revert back to like what we do here in music-wise, ganon nga. Diba, nasabi mo kanina na wala ka na sa band mo. Wala na. Kasi nandito ka na, naging cagey na. Yes, solo na talaga. O yun, paano yung nag-come about yun? Ayun. Dati, as in, na since nga solo na ako, Napilitan ako. Para wala akong choice kundi aralin yung how to do home recording. Okay. Yan. Yeah. Hindi, ginagawa ko pa rin pala yun nung ano, yun nga, nung pandemic, nung I was based in Quiapo. So, yun, ako yung nagkaroon ng ano, Cypher Challenge, yung mga ano lang, mga FEMCs. So, ako yung nanalo. Ikaw? I was the champion. Congrats! Yeah, what? So, and the prize of that Cypher Challenge was a mic set. Oh, so, doon ako natuto na parang, ano gagawin ko sa mic na to? Sino yung nagpa-contest nun ba? Yan, sina Ate Apple. Oh, yeah. Tapos yan, nagbigay sila ng mic. Ng mic. Actually, parang na-remember ko yun. You remember this? Yeah. Kasi may, alam ko, you know, meron silang pa-contest. But I didn't know that you're the one who won. I was the champion. Wow. Hindi ko, alam mo, pero, oh my God, sabihin ko to ah. Ngayon ko lang to sasabihin, hindi to alam ng mga close ko din. Hindi ko like na maalala. First... This is September, if I could remember correctly. September something, 2020. Nag-upload ako around April nung ano, yung Mark Beats. Tapos September, nagkaroon ng ano, ng, yan nga, yung pa-contest na yan. So, nag-upload lang din ako. Nasa bahay lang din ako nun. Parang ano ko lang, sinetup ko lang sa kusina. Ano, nakikitira ako sa Quiapo nung sa condo ng tito ko. Sabi ko, pangit naman ng ano. So parang kinuha ko yung divider. Yung parang I just made, ginawa ko lang ng vibe. Yeah. Tapos, ako kasi, competitive kasi ako by nature. Okay. So like, sabi ko, okay, I will do my best na parang hindi man ako manalo dito. Parang maano ko lang, ma-prove ko lang yung creativity ko kahit sa sarili ko na lang. So, the topic was
pan to prove kasi ano lang to eh, since Finest Femsis page nga yung nagpa-contest, ang topic nila dun sa cipher ay we are not the weaker gender. Okay. Tapos sabi cool ko, topic. At saka to, cause I'm not sure yeah, kung sa name, di ba? Finest Femsis. Femsis. Femsi lang ang mga allowed. Yes. Okay. And pwede we rin just want to clear that yeah. Pero ano, parang na-revise din yung rules na pwede rin yung mga LGBT, okay, like the gay people. Yeah, yeah. Why not, di ba? Yeah. Yung mga gay, trans, ganyan. May sumari so parang LGBTQ friendly siya. Mm-hmm. Yeah. Hindi lang like for women. Like women, LGBT, ganyan. Mm. May mga sumali rin yata. Ang daming sumali. Okay. 30 entries yata yun. Ang dami na nun. Ang dami na yun, ha? Ang dami na nun. So, isang but online contest exactly na lang. Ang dami at saka, na yun. At saka, the funny thing is like, you know, out of 30, you're the one who came on top. Yes. That's like, yeah, so you yun know na what I mean? Mm-mm. So, ano lang. Expected mo na yun na talagang, you know, ang shit. Ang nangyari pa nun, di ba, wala lang akong, hindi nga ako nag-rap na. Yeah. Parang yun nga na. Kasi ang dami magaling, di ba? Yes, napag-tripan ko lang talagang Mark Beats yan, na ano, ma-cypher. And then, reconnect ako with Ate Ayan. Siya yung nagsabi sa akin about sa pa-contest, sabi ko. Okay. Tapos tinignan ko muna yung criteria. Kasi wala akong, kumbaga, yung mga contest na online, di ba, kailangan paramihan ng likes, yung heart. Mm. Eh, sino ba ang kilala ko? Parang mga friend ko lang dati, 500 plus lang naka-add sa akin sa Facebook ko. Yeah. Sabi ni Ate Ayan. Sabi ni Ate Ayan, kasi nakita niya yung ano, nag-react din siya dun sa ano ko, sa Mark Beats Challenge. So sabi niya, ini-invite kita, I formally invite you, ooh, KG, ng tulang liriko. Yung yeah, pag-tawag niya sa akin dati. KG to na. Ano, to join the Finest Femsis Challenge, sabi ko. Okay, tingnan ko yung ano criteria for judging. Kasi kung paramihan lang tayo ng likes, wala akong makukuha. So sino pala yung sa Finest MC? Can you MC? Femsi, sorry. Femsi, yeah. Sorry. Finest Femsi. Sino yung mga nandun? Ah, so, mga members? Right. Moderators doon yan. Si Ate Apple. Yan Sumi. Siya yung gumawa Apple, ng, Norway yun, ha? Beat. Norway siya. Siya yung gumawa ng beat ng challenge. So, shout out sa'yo. Very, ano siya? Talented. Very talented producer. Yeah. Kasi yun, kakilala ko na rin si Yan Sumi. Meron din siyang nag-guest ko rin siya sa podcast ko. Sa Gising ko. Na. Yeah. Sa Gising na. I didn't know that. Ngayon ko lang napakinggan. Yeah, napakinggan niya kanina. Yeah. So, sino pa doon? Si Yan, si Ate Ayen from... Tapos siya, Australia. Australia. Norway. Like, then, worldwide, man. Pinoy's are everywhere. And then, Impox. Oh, yes. Impox. Canada, shout out. Montreal. Canada. Yeah. Yeah, tropa rin yun, man. And shout out. Also, Raidin. Oh, Raidin, Canada din. Yeah. Yeah, so SoundClick based din si Raidin. Yes, ngayon exactly. Nasa ano na siya, nasa Spotify na rin siya. By the way, nakita ko yung post niya kahapon ba o something. She already have 60,000 monthly listeners. So, si Raidin, nakilala ko naman yung kasabayan ko siya sa Yahoo Freestyler. Ano pa siya dati? R-Y-D-E-E-N pa yung Raidin niya dati. Yeah. Ngayon, ano na lang, capital R-Y-D-N na lang. Yeah, E-E-D. Like, nakalaban, hindi ko alam kung nakalaban mo siya. sa freestyle, sa ano, yeah, okay. sa Yahoo chat group. Yun kasi yung hobby ng mga tao before. Oh, astig yun, like, shout out. So, yung mga to, like... Sila yung, tapos meron pa si isa, ang pangalan ni si ate. Oh my God, I forgot her name. Pero tawag kasi nila sa kanya, Kiki. Nakalimutan ko Kiki, na yung... Kiki, do you love me? Shoutout. Yun yung ano, parang... Yun nga, since may GC rin tong mga babaeng to. Yun yung ano namin. Sinali nila kami doon sa group chat. Active pa rin yun ngayon. So yeah, sabi ko, tinignan ko yung criteria muna. Kasi kung palakasan lang ng... Ano, wala eh. Tapos ang daming sumali na... Parang sikat na rin online. Okay. I won't mention them, pero sumali sila doon. Yeah. So parang sabi ko, kung sasali tong mga to, tapos sasali ako, sino ba ako? I will just waste my time. But anyway, tinignan ko, parang may ibang separate category yung paramihan ng reactions sa video. Okay. So iba yun. Okay, I have a chance then. Yeah. If walang... hindi makaka-affect ng overall scoring yung paramihan ng likes. Mm-hmm. Okay, sige, sabi ko. Tapos ang ginawa ko is, yun nga, the topic is,
we are not the weaker gender. Okay. Tapos naisip ko, what would the typical woman talk about? Yeah. Siyempre, papayabangin niya yung sarili niya. Sasabihin niya, ah, mas malakas kaming mga babae. Yeah. Ganun siya. Which is tama yung ano ko, notion ko. Prediction mo ganun na ganun. Ang, halos ganun yung approach. So, ang ginawa mo, iniba mo sa'yo? Ang iniba ko sa akin. Di ba? Bida-bida nga ako, di ba? Uta ka. Competitive. Uta ka like. So, alam ko, ganito yung gagawin nyo. So, ganito yung gagawin ko. Yeah. Iibayin read ko, bro. Read the game. Read the field. Isn't it? That's it. Don't hate the play. I hate the game, bro. Yeah. So, that's what, syempre, isipin mo, ito yung mga sasali. Ito yung topic. Okay. Mm. So, ang ginawa ko, ay, sinet up ko nga yung kusina namin sa Quiapo na, ano, parang, ang ginawa ko is ano, formal-formalan ako nga. Naka-ano ako, ano ba to? Black na polo shirt. Yeah. So, sabi ko, ang ginawa kong topic is like you, the watcher, the listener, you're coming in for a psychologist appointment. Okay. Mm-hmm. Kakaiba. Yeah. So, sabi ko, yan. Hi, welcome to your appointment. Ganun-ganun. Yeah. May intro akong ganun. And yeah, our therapy topic for today is why we are not the weaker gender. Then I started. Then you like start to spit your bars. Mm-hmm. Damn, that's actually creative. And then I meron akong ano, kasi hindi ko nga kabisad yung lyrics ko. Yung ginawa parang ko props yung notebook. So, kumari, so ganun pa, naalala ko pa, sa lalaki at babae, sino nga ba ang mas mahina? Ganun. Yes. Yung pala may lyrics na doon. Oh, tapos yung lyrics pala nandun, no? Kasi ang hirap akong mag-memorize ng lyrics pa dati. Siya, ang tagal ko ngang natigil. Bakante, yeah. Yeah, so parang yung utak mo hindi nahasa. Mm. So, what would you do? Nice. Otakan mo lang, di ba? Yun. Actually, yun nga eh, like... Astig nga yun, pati yung props naging it became beneficial sa'yo kasi nandun yung lyrics eh. Tapos, ang kabisado ko kasi yung part is the latter part ng verse, ng 16 bars. Parang yung mga huling 8 or huling 4. Tapos nung binaba mo na yung ano, notebook. Binaba ko, tapos gumawa ko ng pie chart. Like ano, parang yung bilog na ganyan, percentage of women and men na nagra-rap. Oh my days. Tapos, basta, papanood ko yun sa'yo mamaya. Pwede rin nating pop dito yun, just in case na you guys wanna check it out, you're interested. I think that's a funny story, like very interesting. It's not, it's on my Facebook lang, wala siya sa YouTube ko. Yeah, nakakatawa. Nice. Tapos, basta natatawa ako sa, pero natatawa ako and namamangha sa sarili ko at the same time. Yeah. Paano, uy, kaya ko palang mag-isip ng ganyan pag, ano, pag gumana yung competitive mind ko. Yun so lang. Pag-anahin nyo lang yung utak nyo, guys, basically. So ako, naalala ko pa yung number ko doon. Ako yung entry number 10. Nice. Yes. Out of 30. 30-ish yan. Hindi naman saktong 30. Hindi ko na maalala. Pero ang dami. Ah, nice. And kinaganda rin nun. Siyempre, sa utak ko, ay, panalo na ako. Ganun-ganun ako eh. Tapos napanood ko sila, ay, ang gagaling nila. Pero, oh my God, parang humanga rin ako na ang dami pala naming mga femsis din. Femsis, So, ang dami kong nakilalang mga bagong mga female MCs through that contest. So, kung which halimbawa... I still talk to them until now. I see. Mm-hmm. So, halimbawa, like, kung sino yung mga ngayon, siyempre, iba na yung ano mo ngayon, skill level mo, yung... ano pananaw mo sa ano sa game? Yeah. Sino yung mga pinaka para sa iyo yung mga astig na femsis na like syempre, you look classic, up to them. Yung mga classic pa din, yan yung tatlong yan, Tres Mujeres. Yeah. Si Ayen, Impox and Yansumi. Yansumi. Silang nice. Tatlo. Pero sa mainstream ngayon I really like Zay. Okay, Zay. Alex Bruce. Alex Bruce. Iles Morena. Yeah. Okay, nakikinig ka ng Iles Morena rin. Yeah. And si ano Binibining Beats. Oh, yeah. Mabilis may din yun, man. May beatbox yung mga verses niya. Oh. Ano yata siya, DJ or beatboxer lang talaga siya before na nagra-rap? Pero nagra-rap siya. Yeah, I see. Oh, yung mga yun, check them and, out. And like, Jack, Lady Masta. Isa sa mga nauna. Isa sa mga nauna. Na babae. So,
you know your shit, fam. Yeah. Like, you know, like from old school. Siguro hindi ko alam kung yung mga iba, hindi nila, kung alam nila yung mga old school props to you guys. That means like, you really know your shit, bro. But obviously, may mga bago din na mga new school na yeah, they only naabutan lang ngayon yung mga malakas ngayon, mga sila say, ganyan. Yeah. But before that, you know, yung mga sinabi mo nga, you know, astig yung mga yon. Sino pa ba? Charing? Oh, old Soundclick days. LS. Nag-LS siya? Yes. Missy. Yeah. Astig. Yeah. Yun, may nakolab, nakakolab ko si Charing man. Tsaka si Ruby Ibarra. Yeah. Ruby Ibarra, oh my God. Yeah. Nakakolab ko yun. Kasi nang, ibang level yun si Ruby Ibarra. Hindi lumabas yung collab namin, man. Yellow Kid, bro. What's happening with that, ano man? Na? Yeah. Tagal na nun, lan. May verse kami nun. So, hindi pa siya masyadong popping nun. Si Charing din, of like... Of course, si ano, sa gagong rapper, Lil Colette. Oh, Lil Colette, yeah. The legendary. It really hurts. Yeah, really hurts. Di yeah. ba? Parang nung nausa yata yung TikTok nun. Yeah. Nung kakaboom pa lang TikTok, naging maraming sumasabay dun sa audio na yun. So, shoutout sa'yo, Lil Colette. Yan, yeah. See? So, hopefully, guys, like, you can check all these femsies out. Kasi hindi lang sa mainstream na mga tulad ng mga nasa Spotify. Before that, there's a lot of MCs that fave the way on how na nag-sound ngayon ng music nowadays, you know? Yung iba, ano lang, syempre, tumigil na. Life happened sa exactly. kanila din. At saka back in the days kasi, like, a lot of people are doing it for the fun, the for fun, the culture, the love of... for the love of music, you know what I mean? It's not necessarily, would you say now is more about business now? Ang karamihan? Partly, yeah. You know? Palagay ko, like, bilang na lang yung mga talagang... Siguro yung mga nag-uumpisa pa lang, they're still to, like, you know, they're still getting to know the way and navigate it. Pero karamihan ngayon, yung mga in the know na, na talagang gumagawa na ng music, they just want to be always business side, di ba? Kasi may pera, sarap eh. Yeah. Yeah. Dati hindi mo masabi yun, though. Hindi. Hindi mo masasabi na may pera sarap. Kaya yung mga magulang natin sabihin dati, ko pa sana. Oh, sabi nila, anong... Anong mapapala mo dyan? Oh. Ako kasi dati, before ako mag-rap, nagdi-DJ ako. Parang kay T-Max, like, scratching. Marami akong plaka. Sasabihin ng tatay ko, makain mo ba yung mga plakang yan? Ganyan, dami kong plaka nun. Like, all I do is, like, digging crates, you know? And then my parents didn't like that, you know. Me too. Yeah. So music, it was not like, you know, very hindi kasi siya ano eh nag-generate ng income na ganun na especially being in an Asian family, gusto nila like you wanna be a doctor, a nurse or lawyer or a pilot whatever. Not basically a musician, 'di ba? Kasi uso dati na parang ano ka, aasa ka sa record label, kailangan mong mapansin nila bago ka maging mainstream. So, bago mo pagkakitaan yung music mo, kailangan you need to be the starving artist na sinasabi nila. Exactly. So, yeah. That's like basically the, yun ang tingin nila sa mga artists. Mm-mm. You know what I mean? No one is a rich artist before. Everyone's a starving artist back in the days. But now, like you said, meron ng pera sa music, you know, online. At saka, palagay ko, hindi lang kasi now music ang pagkakitaan eh. From music, you can create different avenues in order for you to make money. Yeah. So, like for me, before making music, tapos I was doing the battle, SBL battles, and then after that, nilabas ko yung clothing line ko. So okay. From there, nagamit ko yung parang pangalan ko sa rap in order for me to make my clothing. Uh-huh. So, kasi may mga kilala na rin ako noon. You know, I was selling it on Barrio Festa noon. Okay. Yung mga damit ko. Like, first time kong magbenta, yung mga design ko pa noon, Three Stars in the Sun, ganyan. Uso pa yung FMCC noon eh. So, it's like, ako, gumagawa ako ng mga... Ganun, Pinoy ako, ganun, yung mga Filipino themed. Oh my God, bumili rin ako niyan. T-shirt. So, yung mga kinita ko doon, pinang-invest ko na gumamit ng ano. So, in a way, na
sinasabi nilang walang kita sa music, meron. Mm. Ano lang, you like, you just know how to diversify and like, you know, be branching out outside music, you know. So pagkatapos na ng, yun nga, competition. Yan. Nanalo ako ng mic. Nanalo ka ng mic. Yung ano, ito yung sinasabi ko kanina na hindi ko pa nire-reveal sa ibang tao. Okay. Dito pa lang sa podcast na to. Yeah. You hear it here so first. So yeah, the September, yung judging na yun. Oh my God. Sabihin na natin, kunwari, 19th of September. Hindi ako sure, ah. Sample lang. 18th of September na naginip ako na nanalo ako. Is it? Mm-mm. Oh, yeah. Napaniginipan ko na nabasa ko yung post na I was the winner, the champion. Really? Mm-mm. That's so freaky. Parang, that's so crazy, man. Kasi parang... In a way, you manifested it in your dreams. Yes. Hindi ko alam. Or you dreamt about it and become reality. And tapos nagkaroon pa pala ng, ano, nakakatawa to sa Finals Femsis, nagkaroon ng glitch nung judging. Parang, so like ang ginagamit kasi nila noon is I think Excel, but yeah, they use Excel. Parang ilan ba yung judges noon? 7 or 6? Mm. So parang to tabulate the score, may ginamit silang Excel na ano nga, hindi ko alam kung sinong gumawa. Basta mali yung tabulation. So wala ako sa ano, sa winners. Is it? I am not even part of the runner ups. What? How? Nagkamali sa tabulation. Ibang sa ibang pangalan na enter yung score ko. Oh. Tapos parang yung mga that's like mga humanga kinda... sa akin, ay yung mga humanga sa akin sa ano na to. Bakit wala din si Kim? Mga nag-keyboard warrior ang mga wala niya. Parang, yung entry number 10, wala man lang sa runner up, lutong Macau, ganyan-ganyan sila. So this led to the judges doing a retabulation. Ah. But they've already announced the winner. Like, meron ng mga post na ano yung parang may gawa ng black, ganyan yung mukha mo, yung picture mo, tapos champion, may ganun-ganun na, na-announce na nila. Tapos biglang, ay, nagkaroon ng retabulation. Dami kasi nagreklamo. Wow. Mm-mm. That's parang, mad. Ano, snap elections. Yeah. Parang nagkaroon ng ganun. So, nag-recount sila. Recount. Tiningnan nila na biglang, ala, ako pala yung nasa taas. Na crazy. Highest score. Scandal, guys. Yes. Oh my God. Pero yun nga, since na-i-announce na, to be fair na lang din sa mga, ano, sa mga na kasi kunwari ikaw yung isa sa, ano, sa mga nagkamalian na, ano, shinare mo na eh. Parang alam na nung ako, mag-anak mo na, ay, nanalo ako sa online rap contest. Tapos biglang babawiin. Babaya. Na ano, Pia Words back moment. Yeah. Remember that? Yeah, 2015? I was gonna say that one. Yeah. Balik mo yung crown sa akin. You know? There was a massive glitch, man. I was at work. I didn't know this thing. Yeah. Parang ako sabi ko, oh, okay. Yeah, okay. I did my best. At least nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan through this rap contest. So, yeah, I'm happy with that. Pag-uwi ko ng bahay, hello, sorry, ganyan-ganyan, ikaw pala yung champion. That's crazy. But, you know, you deserved it, you know, na ano mo, nakuha mo. Mm-hmm. And after that, ano yung next doon? What was like, you know, did you... make projects now, like did songs, what came after that? Since may mic na ako, napilitan ako na aralin yung ano, how to record at home. Okay, yeah. Anong gagawin ko dito, di ba? Sayang naman tong setup na to. Ganyan-ganyan. And I was busy that time kasi yun yung time na nag-aaral ako for my UK exams. Mm-hmm. How to come in here, mga ganyan. Kasi tatlo yung exam na punta dito. So, dalawa sa Pinas. So, inaaral ko yun. And at the same time, inaaral ko din yung ano, how to do home recordings. Paano mag-mix, ganyan. Yeah. So, kumbaga yung pag-aaral ko ng home recording, nagiging break ko siya dun sa studies ko ng exam. Papunta dito sa UK. Yeah, exactly. So, parang ano siya yung naging, in a way, therapy ko. Mm. Parang hindi ako masyadong ma-burn out dun sa pag-aaral ko ng pag-re-review ko. So in a way, that kind of helped you a lot. Yeah, it kasi did. Kasi may out ka It was the pandemic, so walang masyadong ginagawa.
Hindi kami nakikita ng jowa, boyfriend. Yeah. So, ano, para kaming, nasa isang city lang kami, and I mean, NCR, within NCR lang kami, pero hindi kami nagkita like 3-4 months. Is it? Yeah. So, video call lang palagi. Yeah. Parang kayo nag-LDR. Yeah. So, LDR na magkalapit lang pero lang. LDR. Walang transportation. So, ganun. Siya yung parang, ano, doon ko na-release yung creative outlet ko din to making music. And then, wala lang ako nagawa isang araw. I listened to this beat sa YouTube. Tapos ginawan ko lang ng free verse. Hindi pa ako naliligo that time. Binidyohan ko lang yung sarili ko. Tapos, ano, wala lang. Free verse lang siya. Tapos naisip ko, paano kaya? Parang ang ganda neto ah. Okay. Tapos ni, ano ko lang, ginok-joke ko lang si Ate Impox. Ate, pwede ba akong sumali sa Sanda? Sabi ko. Tapos pinasa ko yung video na yan. Sabi niya, oy, ayos to ah. Sige, pasok ko kay Dikong. Tapos, like a week after that, sabi niya, hi, welcome to Sanda. Oh, nice. They're not even looking for artist. Yeah. Kinapalan ko lang yung mukha ko kasi sila nga yung idol ko. Sila yung naging influence ko sa underground rap. They're not asking for people to audition. Sinabi lang niya, parang hinook up niya lang ako kay Dikong. So yeah, if you guys don't know, Dikong is like the founder ng SR, di ba? Yeah. The legendary record. Producer of the song Kabet. Yun, siya yun. Mm. So sino yung mga ano mo, yung mga influence mo sa SR ba? Sino yung mga napapanggingan mo nun? Yeah, si ano, Gagong Rapper, silang lima. Okay, sila Makwan, ganun. Makwan, Yaosi talaga ang idol ko when it comes to lyrics. Yeah, Yaosi, Kabisado ko pa rin ating kanta niyang Rosa. Oh, yun, wow. Mga ganun. So, sila yung, ano, ano lang ako as a fan dati, nagko-comment ako dun sa sandamukal.blogspot.com, yan, oh, tambay. Yeah. Dati pa nun, ano pa, blogspot.com, yes. cjb.net, ganyan, mga, ano pa yung mga, Friendster. Ano, Friendster, yeah. Bro, this is tapos like bringing me back to the old days, man. Hosting site pa na imeme.com. I mean, di ko ata. Yeah, ano mo yan yun yung ina-attach na parang background music sa Friendster. Oh, yeah. So, yung Friendster, wala pa nun yung Facebook eh. Yun ang pinaka-Friendster. Yun ang pinaka-Facebook. Mas sikat ang Friendster sa Pinas kaysa MySpace. Yeah. MySpace naman kasi dati, if you guys don't know, another platform din yun. Social media. Karamihan kasi ng mga nakikita ko noon, musician na sila. Yeah. Yung mga nag-music na sila. Meron sila yung MySpace profile. Sabi nga nila doon daw na kilala si Katy Perry. Oh, karamihan. Making like, music in MySpace. Nag-upload siya ng mga cover niya. Nagigitara lang siya dati. Yeah. So, meron din ako noon eh. Talagang, back in the days, talagang lahat ng anong platform na sikat, I put my music there. So, ganun I did my rounds in a way, man. I paid my dues. So, it's crazy. So, pagkatapos nun, ano na yung what became KG? Ba't mo naisip yung pangalan na KG? Yeah. Kasi initials ko yun. K-A-G. Is it? Yeah. Oh, yes, I didn't know that. Initials. Tapos parang nilagyan ko lang ng E-E sa dulo. Ah. K-A-G. Tapos wala. Para ma-emphasize lang yung G. Yeah. Ah, that's clever. Pero as well. Ano, since may A nga siya, tapos Pinoy tayo, nasasabi nila minsan, Kagi. So, hindi, ano to? Kagi to, Kaji, Gagi. Kaji, Gagi. Lahat na ng klase ng mispronunciations. Pero ayoko kasi na siyang baguhin kasi una, tinatamad na ako mag-isip. Or kaya, may nagsabi rin dati na tanggalin mo na lang yung A para K, tapos G-E-E. Yeah. Oo. Kasi yung, hindi ko rin kaya na kasi ang dami ko ng upload and besides parang yung A is my middle initial, yun yung Ilocano side ko, Amado. I see. So yeah. So yun, so meron ka ng mga music ngayon? So yun yung pangalan na yun, naisip ko 15 years old lang ako, so parang Jeje-ish. Yeah. Isn't it? Parang ano siya, mga sounds old school pa. So, dun sa banda mo dati, that's my name. Tulang Liriko ba yun? Yes, TL. Ganun na yun, KG na talaga hanggang siya. Hanggang ngayon na naging parang, solo ka. Oo, ang ginawa ko lang is, dati kasi parang, ano lang siya, kung paano siya spell is maliit yung K, maliit yung A, tas capital G, E-E. Okay, so gitna pero, yung G, malaki, tas malaki, ganun. Yeah. Ano lang, design. Design lang, yeah. Pero ngayon, ano na siya, ginawa ko na siyang capital K na din.
test okay. A, test GE. Pero I don't mind kahit whatever. Ganun pa rin o something. Pero pag ako yung nag-i-spell, ang capitalize yung K at saka G. Just to emphasize how it's pronounced. Yeah. Mm-hmm. Exactly, kasi yung K is important mm-hmm. to be big. O kaya gagawin ko, KG, tapos may parenthesis ganyan, tapos KG, ganun yeah. sa gitna. KG. Oh, how I introduce yeah. myself. Kunwari mag-chat ako, hi, ako nga pala si KG, tapos ganun, KG. Diba? So after that one, yung mga ano mo na ngayon, ano yung mga music mo na ngayon yeah. na ginagawa? Kasi di ba nagka-mic ka? Mm-mm. So inaral mo yung ano? Nagka-mic ka. Inaral mo nowhere. Inaral mo yung pag-record, yeah. kanyan. Ano yung mga unang songs mo? Ano yung mga ginawa mo dun sa mic na yun? Yeah, yung mic na yun, BM-800. Oh, BM-800. Yeah. Tapos sabi ko, arang ang ganda ng register ng boses ko dito kahit wala akong mixer. Yeah. Actually, maraming gumagamit ng BM-800. Yung gold na ano, yung gano'n niya, yung mesh niya. Yung net niya. Kasi dynamic na rin yun eh. Dynamic mic na yun. And it was a USB mic ba yun? Pagkakaalala ko. Ay, hindi. Gumawa pala ako ng paraan how paano siya naging USB. Oh. So, ganun talaga. Para kasi, sabi ko, lalo nung time na yun, nagtitipid ako kasi kailangan kong makapunta dito sa UK. Kailangan kong mag-exam. So, yun nga, ako lang nag-fund din sa sarili ko. So, bumili ako ng mga connector and everything hanggang makarating siya sa laptop ko. Oh, so, wow. ano lang, parang creative. Just to mairaos lang yung pagre-record sa bahay. Hmm. Ano yung mga unang mong mga ano, nare-record mo pa ba? Yung unang mong nirecord sa mic na yun? Unang nirecord doon, ano eh, parang ang, di ko lang, nirelease ko ba yun? Wala na rin kasi yung laptop na ginagamit ko before. Ano siya, parang comeback song dapat siya. Hmm. Parang ang the main topic nung kantang yun is, babalik pa ba ako ang dami ng magaling? Oh, is it? Nice. Bakit pa ako babalik kung ang dami ng magaling? Parang, I see. Dinadoubt ko rin kasi talaga yung sarili ko na parang, ba't pa ako babalik? Eh, meron na kayong Zay, meron na kayong Alex, Bruce. Bakit? Yeah. What's the point? Ganun. Yeah. Until na-realize ko na, hindi naman ako bumabalik dahil sa inyo. Bumabalik ako for myself. Para sa sarili mo. Mm-hmm. Yeah. That's good na realize mo na, yeah. It's like, plus, I think like, kasi sinabi mo na yun ang pinaka-out mo. Yes. You needed that in I a way. I needed that, yeah. Diba? Mm-hmm. To release, to, you know, to my feel anger. Good. Yeah. My anger issues. Yeah, so kung, you know, a lot of people use to make songs to, yung impact sa kanila, iba-iba eh. Mm-hmm. Like you said, for you, like to release your mm-hmm. anger. Some other people is like to de-stress. Mm-hmm. Iba-iba eh. So, for you, do you think na yun ang pinang-outlet mo out to your yung anger issues mo? Mm-hmm. Kasi, so, is that mean na yung mga lyrics mo, angry lyrics sila or what? Sa ngayon, nung ano, mga una-unang kanta, yes. Yeah. Yeah. Pero nung ano na, parang sabi ko, parang ba't ako laging galit? Yeah. Ba't ba ako laging galit? Ano meron? Yung pala, parang bottle up yung buong 7 years na yon na wala akong ginagawa. Yeah. Parang, oh my God, parang... Kasi nung 7 years na yun, wala akong ginagawa. Parang kunwari, nagko-commute ako, ganyan. Sa utak ko, nag-rap pa din ako. Is it? I just don't write it, I just don't record it. Parang, yeah. Ganyan, gaham-ham ka sa, ano, sa bus, kanari. Yeah. Parang pag lumulutang yung imagination mo, nandoon ka pa din eh. Yeah. An artist will always be an artist. Yeah. I think talagang ganun, like, even me, people think sometimes I'm crazy. Ouch, relatable. Kasi lalos na sa work ko, like, I'll be in the stall and then I'll be like thinking of something is like literally mo, nakatingin sa floor eh, no? Yeah, literally yeah. Like saying something to myself mm-hmm. like paulit-ulit, you know what I mean? Like you're trying to remember your line, you're trying yeah. to memorize it, you're trying to like think of like new words that will rhyme mm-hmm. to this, so you're like, you know, trying yung gusto mo maglabas ng mga bagong words mm-hmm. so you're trying to like do it all over and over yeah. again, and people think like, "Rah, this guy's weird." Well, you. yeah, exactly. I think lahat, kung ma-artist kayo guys, like especially rap. Sorry sa ano, kung bakit kami ganito, pero ganito talaga kami. it's like that, bro. Yeah. It's like that. So yung mga kanta mo,
like in the beginning. Mm-hmm. So you said like, yun nga, na-pent up yung 7 years of anger. Anong, what was... Yung topics? Maybe? Yeah. Oh, yun, nagawa ko yung kantang Breadwinner. Okay. So I was the main breadwinner. Still am in the family. Yeah. So ano siya, may linya doon na ano, yung sa chorus is ano, pwede bang mapagod muna? Oh. Parang ayoko na, mga ganyan. I see. Minsan parang ayoko na, pwede bang mapagod muna? Wow. Yes. Tapos ano, ang nagulat din ako sa sarili ko na ano na to, sinabi ko. Sino ba ang naghurno? Sino bang nagbake ng tinapay na to? Kasi breadwinner na lang. Kahit hindi ko gusto na manalo ng tinapay, sino ba ang naghurno? Bakit tayo dito nasanay? Wow. So, ganun ba? Deep, pagpanganay? Deep, guys. Yeah. Mula pag may mga anganak hanggang sa may ilalamay. Wow. Sa akin agad ang lapit. Dahil ako raw ang mahusay. Kabisado na mag-impok ng pera, pati ipon ko na damay. Yeah. So yeah, it's my life. Parang kinukwento ko yung buhay ko. Kasi through my music. Yeah. Kasi si ano, si Ken, yung ako. Yeah. Ano ako, tahimik lang. Kumbaga coward. Pero pag ako si KG, si KG yung parang spokesperson ni Ken. Okay. Yeah. Nice. Yeah. I can relate to that. Yep. Kasi meron akong yung production ko nga, Third Eye. Mm-hmm. So yung Third Eye production, guys, yun yung pinaka yung ginagamit ko when I produce, yun ang parang tag ko. So yung third, tapos I, tatlong I yun, hindi siya I na mata, third I, pero third I. Because I represent like, parang talking to myself as a third person. Third person. But same time, those eyes represent like, kind of like three different kind of like entities or like, parang feeling ko yung pag nagrarap ako, ibang tao ako. Mm. Pag yung sa personal life ko, iba ako, ganyan. At iba rin ako sa paningin ng mga kaibigan ko. Yeah. So it's like, I have three personas. Identities, personas. Ganun yung feeling ko. Like, so like, when I feel like Asiatic, like, I feel like, you know, I have this responsibility to, like, you know, for myself nga. Yung sabi mo nga, na talk about Ace's life, you know? Like, he's the one who's like... talking for you. Talking for me and like sharing my experiences. Mm-hmm. Parang ganun. Yeah. Yeah. Relate ako dun. Kasi sa daily life mo, hindi mo naman masasabi sa random people na, ay, ganito kasi yung nangyayari sa akin. Yeah, but exactly. But if they listen to your music, parang in a way, it's, uy, ako rin ganyan. So yeah. Parang nagkakaroon kayo ng connection. Exactly. Through that. Kasi alam ng mga tao, as an artist ka, they don't know your personal life. Yeah. You know what I mean? Mm-hmm. And that, in a way, like you said, kung sinasabi ng ni KG yun para sa'yo, it's like, then you feeling better, di ba? Mm. Like, yes, kasi nare-release na ano ka, like, gumagaan yung pagkaramdam mo, in a way. You know? Tapos, in a way din is, parang kunwari, pag nadadown ako, pinapakinggan ko yung music ko. Parang binamotivate ko yung sarili ko din through my music. Parang sinasabi ni KG sa sarili niya in the future na okay lang yan. So deep ka magsulat? Deep na ako magsulat ngayon. Hindi na dati. Yung mga bata-bata pa kasi sabi ko nga kanina kay Kuya anong nandito kami before the podcast started. My goal or my group's goal, Tulang Lyricus goal is parang makilala kami. Na parang gusto naming umabot din sa kabit levels pa. Okay. Ganon. Ano yung kabit level? Kabit, yung song na kabit ng Gagong Rapper. Oh, mapunta yun ba, rin kayo sa, makilala rin kayo, panapatugtog kayo sa mga radio station, yung song nyo mapunta sa, ano, sa tawag na, jukebox, sa mga videoke, ganyan. Yeah, so parang, I see. That was the aim before. Yeah. Na sumikat talaga. So yung mga ginagawa namin, mga ano lang, love song na, bilang teenager kami. Yeah. Is ano, pero naisip ko nga dati, parang ang bilis namin maghanap ng topic. Yung pala, ang shallow lang kasi ng topic namin. Yeah. I mean, it's very, parang generic yung love topic, di ba? Yeah. Kaya yung mga iba iniiwasan siya. Or, yeah. Or kung gagawa ka man ng love song ngayon, there's a twist or there's something on it is,
you're coming from a different angle, mm-hmm. hindi lang yung straight na mahal kita. So, ganun, mahal kita, ganun lang dati. You know? Okay, ang sakit na iniwan mo ako, mga ganun-ganun. Yeah, lang yeah, exactly. But, marami akong kantang ganun, guys, by the way. Since mga bata nga kami, what do we know? Yeah. That's all we know. Exactly. Na parang, di ba pag teenager kayo, obsessed with love, na akala mo yeah. yung... kung sino yung karelasyon mo ngayon, forever na. Exactly. Na pag hiniwalayan ka, end of the world na. Yeah. Ganun din kasi kami dati. So, parang, that was the aim. But then, yun nga, life happened, adulting happened. Yeah. I went to Saudi. Sila naman, parang, nag-iba na rin yung, parang, pumunta na rin sila sa ibang lugar, hindi na kami magkakasama. And ang hirap gumawa ng kanta as a group pag hindi na kayo nasa isang lugar. Mm. Kasi doon din kami nasanay eh. Parang, oy, let's hang out. Magtambay lang. Tapos magsusulat kami sabay-sabay. Ganyan. Mm. So, in a way, parang siya yung naging spice ng ano ko, college life. Mm. When we were making music. Yeah. And ngayon, pag naalala ko, parang, ay, nakakatuwa. Kasi, Nakakamiss din. Yes, ganun. hindi boring yung pag-aaral ko ng college kasi, meron akong music to look back to. I gets na. Yeah. So it's like right now, like malapit na tayong matapos, no, mm-hmm. sa kwentuhan natin. Yeah. By the way, astig siya yeah. for our first try. Andawi, no? You know, marami tayong napag-usapan, marami yeah, tayong nalaman tungkol sa kay KG, tungkol sa akin and like the purpose of the podcast. And like we said, kung trip nyo yung gantong scene na parang mm-hmm. kwentuhan lang and get to know each other, like please share, subscribe yeah. at saka bago tayo matapos, I just wanna know like ano yung what's next for KG, for mga project mo bago okay. anong gagawin. So that nung first 2 years ng coming back into rap, nag-focus lang ako sa mga solo. So now gusto ko tong 2024 is year of the collab. Okay. Yeah. Year of collab. Year yeah? of the collab. Yun, you know, guys, ready na kayo. So I have this upcoming collab with, ilan ba sila? Pwede mo ba masabi na? Pwede, ganyan, pwede. Yun, sige. Yan. Hindi ko naman i-reveal yung topic eh. So si Lil Ed Hustlers Donggalo, Sikreto, yeah. from Flip Top. Okay. That guy. from ano Sikreto. Ka? Sikreto. So, sa Flip Top Battle MC? Bagong Battle MC lang siya. Okay. From Flip Top. Pero matagal na kaming nagkakilala. Nagkakilala kami kasi yung isang tropa niya from Jensen, si Madon, sumali rin sa Finest Femsies. Oh, okay. So, doon niya ako unang nakita. Si Kuya Ed din, doon rin niya ako unang nakita. Yeah. So, di ba sabi ko, ang daming nagawa nung contest na yun sa akin. Yeah. It was really my... siya yung nag-resurrect kay KG. Yeah, parang yung defining kasi, moment exactly, mo. Exactly, yeah. That's my turning point na po. Yeah. Kaya ako napabalik. Pivotal moment, no? Yan, ang daming ang... Si Sikreto din, isa sa mga nagreklamo. Oh, yeah. So, bakit naman hindi ka nasama doon? Ganyan-ganyan siya. Yeah. Ayan. Siya, Buds and Proy. Bagong artist din sila. Nasa Macau sila ngayon sa Hong Kong. Okay. From Donggalo rin sila. So may show sila ngayon. Okay. Itong mga Donggalo artist. Nasa Hong Kong sila ngayon. Oh. And isang si Viper. Taga Jensen din. So anim kami? Yeah. Yeah. So isa siyang matinding all-star bagsakan. Okay. Which nice. Is yung beat doon produced by Jeff, si Proy. Okay. So ano siya? Yan, gagawin namin. Hopefully within... April, May, ma-release na siya. So, dami rin, no? Marami ka rin upcoming, no? Yun, All-star na yun, tsaka maraming collab, ganun. Yeah. So, yung mga solo project ba meron? Solo ngayon, marami ako sa stash, sa baul ko. Yeah. Yeah. Ano lang din siya, kasi yung mga solo ko, diary ko lang din naman to. Yeah. Will they be coming out? This year, hopefully. Yeah. Pero ang priority ko ngayon is yun, yung kwento ko na yun, yung all-star na anim kami. Okay. Yeah. Nice. So yung pagdating sa, what do you call these ones, yung mga dream collab mo ba? Mm-hmm. Mm-hmm. Kung halimbawang may mga sabihin sa'yo like, okay, sino yung mga dream collab dream mo? Dream collab? Siguro Asiatic. O, sino yun? What the fuck? Nagulat na. Bigla ako dun, I was like... Sino yun? Dream collab yun? Dream collab. What the fuck? Ayan. Siyempre, given na yan. Wala ka nang kawala. It's on, for the record. Na record na, bro. Sa ano naman, Philippines, siguro... Ayan nga, Abra. Looney.
Yeah, no, nabanggit mo nga rin yun, eh, Abra no? Abra and Looney. Kasi Abra, sabi nga daw nila ka... Ka-flow ko daw, pero hindi ko marinig. Yeah. I don't know. Sabi nyo, ewan ko. Yeah. Parang at least 5 people nagsabi sa akin na, yeah, you're the female Abra. I don't want to be the female Abra. But malaking ano yun, in a way, compliment. Yes, exactly. It's a compliment, di ba? Yeah. No, he's not... I'm not the female Abra, he's the male KG. Yun pala, De, yun pala lang, yun. Yun pala, Abra, handa ka na. De, nahiya ako bigla. Raymond! Bigla nang mula ka, bigla ka nag-blush ha. I was flushed, ayan. Oh, shit. Ayan, pero ayoko kasi, hindi naman sa sinasabi kong ano, parang ang taas naman kasi noon masyado naman. Yeah, kung ikaw yeah, yung female Abra, oh my God. Well, kung may nagsabi, you know, like nasa sa kanila 'yon, like yung mindset nila, yun ang sinasabi, yung ano nila. So, yeah, siguro, po, sa reality nila, yun ang yung ka para sa kanila, 'di ba? Sabi nila, ewan ko. So, it's good. So, ano pa bago tayo umalis? Influences mo na alam ko sinabi mo na yung mga underground ganun. Yeah. Pero yung mga sa mainstream ba na ano, yung sino yung mga mainstream nun na mga Pinoy or international? Mostly, yun nga, West Coast, Tupac, si Eminem din. Kaso ano lang, hanggang Lisa na lang ako Eminem, hindi ko naman mapupuntahan yung ganung level of lyricism. Pero inspiring yung mga topics ganun, niya yeah, for me. Okay. Like, so, bigyan mo ako ng... Looney din, pinapakinggan ko. Ah, Looney. Mm-hmm. Astig din yun, yung no? Bago niya ngayon. Ay, may ano, bago siya ngayon, di ba? Yung mga, marami siyang experimental tugmang, na mga tugmang ano. Tugmang preso. Oh, yeah. Ilang beses kong pinapakinggan yun, makabisado ko na. Yeah, astig ang gusto ko yun, yung ano niya, storytelling niya. Yeah. And also, oh, speaking of storytelling, si Zeke din. I like him. Ay, shout out Zeke, bro. Kung di nyo alam, like, I grew up with Sick in a kind of like musically like yeah, huling hantungan days pa yon back in the days. So yeah, LS din yon. So it's like, you know, maraming underground. Kung in this podcast marami kayong malalaman ng mga underground stories from like talking to other people that are you know, been in the game for quite a while. Kakalkalin namin yung mga underground. Oh, so maraming mga old school dito na gusto naming i-guest tulad nila T-Max, sila Sap. So hopefully they pag can sinabing able old to... school T-Max again. Hey, sorry bro. Para siyang synonymous na dun, eh, no? Like old school. Ah, T-Max. What's the first thing that comes to mind? Like parang T-Max, ganun. But though, legendary, bro. Yeah, yeah, you of know, course, of that's it's like all respect, man. Yeah, it's walang, an honor to be respected by the legendary T-Max. Yeah, so it's like, you know, until now he's still like helping people, like tulad ng mga bago ngayon, you know what I mean? Like, doing all these gigs, still DJing. Pwede naman nang hindi niya gawin yun, eh. T-Max exactly. Na siya, eh. Pero, so, it's like, also helping a lot of people get discovered to, like, True Barrio and still, you know what I mean? So, he's like, if you don't know him, like, you know, you will know him. Like, he's a legend in UK when it comes to UK, Filipino, ano, hip-hop. Ano siya? Parang, ano, parang... Big respect, bro. Really. Siya, yun nga, nakwento ko kay Kuya kanina, he's the one who introduced me to the Filipino hip-hop community dito sa UK. Exactly. Wala akong alam dati. Kasi ang plano ko lang, mag-record lang sa bahay. Malay ko bang may, ano pala, may movement pala. Yeah. Ganun kabait si T-Max pagdating sa, you know, for the love of the culture. Mm-hmm. So it's like, you know, and that guy is respectable. Yes. Para sa akin, like, you know, like, first time kung lumapag sa UK, yeah? This is like late 90s. Okay. He's already making music. Yun na you na know? Siya yung unang, pinakaunang album na nakita ko sa mga Filipino stores. So like, until now ba? Like, may mga rappers na hindi na nagra-rap ngayon na ilan na, but he's still pa active. Din siya. You know what I mean? So he doesn't... You know what I mean? That guy is sick. We want you here, bro. You want you here? yeah, next time. So give us like mga pinaka-paborito mong 5 albums. It doesn't have to be hip hop. Like yung 5 albums that kind of like influenced my music. Yeah, in a way. In a way. Albums ha, like in or kanta kung gusto mo. Yung plus album ni Ed Sheeran.
Okay. Yeah. Yeah. Kasi, ano, parang gusto kong mag-venture sa route na yun, acoustic hip-hop. Yeah. Mm. I like that. Have you heard of Plan B? Yeah. Plan B, Plan B is like that. Yeah, yung mga gitara niya lang, yung mga ano. Yeah. Yeah. So, you got Ed Sheeran. Jason Mraz. Oh, man, I love him. Geek in the Pink, kabisado ko kaya yun. Oh, is it? So, gusto ko kasi yung music nila na mabilis silang kumanta. Yeah. Ayan. Hindi siya hip-hop eh, no? Hindi, it's not. Mm. It's like an merging, ano, acoustic and hip-hop. Parang yeah. Ganun. Alam mo ba nung first time narinig ko si Jason Mraz back in the yung days Mr. pa yun? Mr. A to Z. Ayun, A to matagal Z, pa yun eh. Yung, ano kasi, yung Mr. A to Z na album. Pero may kanta siya doon na yung pinakasikat niyang kanta. And I the like na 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 oh my god, anong title nito? I'm yours. I'm yours. Yun. So back in the days, hindi pa yung mga stream noon na like maliit lang yung channel ko, like nilalagay ko lang doon yung mga bloopers ganon. Tapos may kinanta ko na yun nga I'm yours, pero nilagyan ko ng rap. Okay. So Tagalog rap. Pero, no, I'm yours. Yeah, I'm yours. Yun ang pinaka, I think, hindi ko alam kung umabot ng 20K or 10K, something na stream. And back in the days, malaki na yun. Malaki no? Na, no. You know, it's like, yeah, at one point pa nga, yung mga pinapasok kong mga music, mas malaki pa rin yung stream dun eh. Mm. You know what I mean? So yeah, Jason Mraz, trip ko rin yun. Sino pa ba? Inspiration-wise, lyrics-wise, Eminem. Yeah. Galing, no? So, pangatlo siya. Ano, of course, that's... Ano, may specific album ka ba na first na narinig kay Eminem? Ano ba? Hindi siya album. Pero parang pinapakinggan ko kasi siya ng by tracks lang. Okay. Yeah. Yung mga nauna niya, Lose Yourself. Oh, yeah. Stig. Ganda rin mga kasi, classic. So, magaling siyang storytelling. Yeah. Yung isang mga gusto ko. Sino pa? Zik. Yeah, Zik. Yeah. Storytelling din si Sika, tsaka magaling siya. Ang dami niya, mabilis siyang mag-isip. Yeah. So, yeah. At tsaka yung rhyme schemes ni Sik. Yes. Magaling. Mm-mm. Yeah. And, so, pwedeng isang yung ano lang, pang-apat sila, Sik and Santo. Okay, Sik and Santo. Yeah, yung mga songs nila, ganyan. Oh, yeah, yeah. Tapos, lastly, siguro, sige, sali ko na rin, musical influence ko, ito lang lyric ko. Yeah. Hindi naman ako naging si KG without these four boys who guided me through my transition from, yun nga, rock, mga pinapakinggan ko, and hip-hop. So, minsan nga, gumagawa ako ng lyrics, parang, ay, flow ni ano to, flow nung dati kong kagrupo to, parang, ay, very amboy itong flow ko, parang gano'n. Ah, okay. Oo, ay, gano'n. Yeah. Plus, i-release ko pala yung rendition and cover, hindi ko alam kung anong tawag doon, nung isang kanta ng kagrupo ko dati. Okay. So, he made a song called Balewala, na pre-produce nung beatmaker namin, na si Zero, sa TL, sa tolang liriko. Yeah. So yun, gumawa ako ng version ko. Pinarinig ko sa kanya, sabi niya maganda daw. Release mo na yan. Oh. So meron akong go signal ng original writer. Nice. So release ko siya. That's good. Mm-hmm. So ano pa pala, yung paano nila maririnig yung music mo? Like any advertisement bago tayo umalis? Ako, mostly I upload in YouTube. YouTube, like? And Facebook. Facebook. Yeah. Yan. Wala pang Spotify or... May Spotify ako pero konti lang yung laman nun eh. But hopefully in the future, maano ko siya. Ma-focus ako sa Spotify din. So yun. Streaming sa Spotify. So abangan nyo yung mga yun guys. And if you wanna check her channel, yung YouTube we'll na. Pwede nating link dito ba? Yeah. Para malaman nila. Yun, ikaw, guys. Ikaw, yeah, upcoming mo rin, syempre. Hindi pwedeng ako lang. upcoming ko, like... Upcoming na ito, Diyos ko. Wala akong upcoming. Puro. Hindi, pero I release every 3 weeks right now or every 4 weeks. Mm-hmm. Since September na naging active uli ako. So every month, meron akong isang release. So actually, while we're making this video, may release ako today. Kanina. So, and then nasa New Music Friday siya called Libutin Natin ng Mundo. Congrats. yeah, thank you. With Ron David. Tapos yung producer is si Ak Ebanez. So, yung mga yung kung kilala nyo yung 1096, ganyan, nire-release niya yung sila Goodies, Gunitita.
yan, nagpo-produce siya para sa kanya. Tsaka marami pang artist. Mm-hmm. So, astig yung, anong yun, producer na yun. Yun. And taga UK siya. Mm-hmm. Taga... Saan banda? Oh my days, I forgot the... Not in England? No, sa... Alam mo, sa Portsmouth, tapos merong isang island nun na kailangan mong sumakay ng ferry. Isle of Man? Isle of... Right. Yeah, Isle of Wight. Isle of Wight. Yeah, so taga dun siya. So, oh shout out, God. Bro, Ak. Hopefully, mabigyan mo pa ako ng maraming... Hopefully, makakabisit ka sa London. Yeah, so yes. Hopefully... Actually, you will be one of our, you know... We want to invite as well sa podcast na to. Yeah. So, hopefully, you're listening, bro. Check. Thank you pala sa beat. Yeah. Yun. So, yeah. Video-wise pala, marami din akong video yung darating. Music video ko. Kino-concentrate ko ngayon yun. But, yeah. Hopefully, watch out. Ito yung magiging parang podcast na to. Ito yung magiging outlet namin when it comes to information pagdating sa mga projects at saka new releases. New releases, yeah. Not just with ours, with our music. With a lot of people sa ibang, as well. Yeah. So, yun. So, hopefully, guys, you enjoyed that one. We enjoyed it. Because we did, yeah. My God. And if you did, like, please share, comment, subscribe, share and all that friends. Good stuff. Yeah. And, yeah, peace.